kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong, sumasahimpapawid dito sa bayan ng Herona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sabik na ba kayong malaman ang ating paksa ngayong araw? Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang hiwaga ng ating pagkatao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, halina at ating balikan ang inyong inaral noong nagdaang linggo. Ang tinalakay na atin nung nakaraan ay kung paano itagawa ang mga angkop na kilos ng pasasalamat. Pihadong ang bawat isa ay nagtataglay na ngayon ng isang pusong mapagpasalamat. Kung ganon, ay handa na ba kayo sa isang maikling pagtataya? Magbibigay ako ng mga sitwasyon at inyong sasabihin kung paano nyo ipapakita ang inyong pasalamat sa aking mga babanggitin. Para sa unang bilang, mas gasig at mabusisi kang tinuturuan ng iyong guro sa matematika. Kahit na minsan ay hirap na hirap kang makuha ang tamang sagot sa mga equations at problems, ay matyaga at paulit-ulit niya pa ring itinuturo sa iyo ang procedures at techniques sa tamang pagkukompute. Paano mo ipapakita sa iyong guro ang iyong pasasalamat? Tama, maaari mong sabihin sa kanya ang simpleng salita na maraming salamat po. O kung nahihiya ka, maaari mo itong daanin sa isang liham o paggawa ng isang card. Kung gusto mo, ay maaari mo rin siyang handugan ng isang munting regalo. Maaring gawan mo siya ng isang portrait kung ikaw ay magaling gumuhit, o di kaya ay
isang cellphone pouch kung ikaw ay marunong manahi o magganchilyo. Ikalawang bilang, may isang estranghero na tumulong sa iyong tumawid sa kalsada. Sa sobrang bilis ng pangyayari ay hindi mo na nagawang magpasalamat sa kanya. Paano mo ipapakita ang pasalamat mo sa estranghero? Mahusay! Bagamat hindi ka personal nakapagpasalamat sa taong tumulong sa iyo, maaari ka namang gumawa ng kabutihang loob sa ibang tao tulad ng pagbubuhat ng mabibigat na dalahin, pagwawalis sa bakuran o libreng pag-tutor sa inyong kapitbahay. Sa ganitong paraan ay naibabalik mo ang nagawa sa iyong kabutihan ng iyong kapwa. Hindi ba't napakagaan sa pakiramdam na nakangiti at masaya ang taong iyong pinasasalamatan? Kaya naman, gawin nating tuwal ang pasalamat sa ating kapwa. Ngayong araw ay mayroon tayong panibagong paksa. Tungkol ito sa kung paano igagalang ang mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Unahin muna natin ang mga paraan upang ipakita ang paggalang sa ating mga magulang. Una ay ang pagkilala sa tungkulin at gampanin bilang isang anak. Mahalaga na alam mo ang mga hangganan at limitasyon mo bilang isang anak. Marami sa mga kabataan ngayon ang nakikita nila ang kanilang mga sarili bilang kapantay ng mga magulang. Karamihan din ay iniisip na hindi sila naiintindihan ng kanilang mga magulang. Tatapwat tunay at totoo na hindi perpekto ang mga magulang at may pagkakataong sila rin ay nagkukulang at nagkakamali. Hindi may aalis ang katotohanang sila ang nagbigay sa iyo ng buhay. Kaya nararapat lamang na sa gitna ng kanilang kahinaan at pighati ay bigyan pa rin natin ng pagpapahalaga ang kanilang dignidad at karapatan. Ikalawa, ugaliing makinig sa kanilang mga payo at paalala. Madalas nating marinig na sinasabi ng ating mga magulang ang mga katagang, "Papunta ka pa lang, pabalik na ako." Bagamat ito ay may katotohanan, kadalasan ay nakikita ito ng mga kabataan ngayon bilang pagmamaliit o di kaya'y kawalan ng tiwala sa kanila. Isipin mo na lang kung halimbawa, hihingin mo ang payo ng isang kaibigan tungkol sa iyong manliligaw. Malamang ang sasabihin nito ay, "Sagutin mo na besh, swerte mo kaya, ang gwapo na, mayaman pa." Subalit kung tatanungin ang opinyon ng mga magulang, maaring ang sabihin nila ay, "Masyado pang bata." O di kaya ay, "Sigurado ka bang love mo talaga na? Handa ka na bang pumasok sa isang relasyon?" Aminin nyo, ang huli ay ang sagot na ayaw nyong marinig, hindi ba? Hindi mo lubos na maintindihan kung bakit parang ayaw kanilang maging masaya. Siguro, iniisip mo na mabuti pa ang kaibigan mo na sinusuportahan ka sa lahat ng gusto mo. Pero kung titignan natin mabuti, hindi ito tumutukoy sa kung may tiwala ba sila sa iyo o wala. Bagkus ito ay nagpapakita ng pag-aalala sa maaari mong kahinatnan kung mali ang iyong naging pagpapasya. Kung tutuusin, ikaw pa rin naman ang masusunod sa iyong buhay. Ngunit mas mainam kung makikinig ka at bukal sa loob mong tatanggapin ang kanilang opinyon upang hindi ka magsisi sa huli at sabihin, "Sana nakinig na lang ako sa nanay ko. Tama pala siya." Ikatlo, tumupad sa mga binitiwang pangako. Napakahirap ibalik ng nasirang tiwala dahil sa mga pangakong
hindi natutupad at mga kasunduang napapako na lang sa hangin. Sabi nga nila, pag ang florera ay nabasag, maidikit mo man ang bawat piraso ay di mo na may aalis ang katotohanang mayroon na itong lamat. May mga pagkakataong ang mga kabataang tulad mo ay nagsisinungaling upang makuha nila ang kanilang ninanais. Halimbawa, sinabi mong kayo ay may group study, kaya ka mag-overnight sa bahay ng iyong kaklase. Subalit ang katotohanan ay nagpunta lang kayo sa isang bar. Kung sakaling matuklasan ng mga magulang mo ang totoo, sa palagay mo pagkakatiwalaan ka pa nila sa susunod? Maaring maya't maya ay tinatanong na nila sa mga kaklase mo kung totoong may project kayo sa science. O totoo kayang maaga kayong pinauwi sa klase. Baka nga, kahit na nagsasabi ka na ng totoo, ay ayaw ka pa rin nilang paniwalaan. Kaya naman, sikapin niyong huwag sirain ang tiwala na ipinagkaloob ng inyong mga magulang. Nang sa ganon ay maging matiwasay at maayos ang inyong pagkasama sa loob ng tahanan. Kapag nangyari ito, ay payapa ang kanilang kalooban na payagan kayo sa inyong mga kahilingan sapagkat alam nilang tapat at responsable kayong mga anak. Ika-4, ihayag ang mga tunay na nararamdaman at saloobin. Mahalagang maging hayag at bukas sa lahat ng iyong mga danas at problema sa mga magulang. Mahirap ang nanghuhula kung bakit biglang nanlalamig sa iyo ang isang tao o kung bakit siya madalas nakasimangot. Mahirap din tukuyin kung may nagawa ka bang hindi niya nagustuhan, kaya nga napaka-importante ng maayos na komunikasyon. Makatutulong ito upang mas magabayan kanila ng tama at maunawaan nila ang iyong mga ikinikilos at sinasabi. Mahirap ito sa una, subalit kapag lagi mo na itong ginagawa, ay hindi ka na mahihiya. Ayan, natapos na tayo sa mga paraan ng paggalang sa mga magulang. Dumako naman tayo sa paggalang sa mga nakatatanda. Una, iparamdam sa kanila na sila ay may halaga at silbi sa kabila ng kanilang edad. Kung iyong mapapansin, ayaw ng mga matatanda na wala silang ginagawa o di kaya ay sobra silang binibigyan ng atensyon na para ba silang isang bata. Ang nais nila ay may ambag sa mga gawaing bahay o sa kabuhayan ng pamilya bagamat sila ay medyo mahina na. Ayon sa psychosocial development theory ni Erik Erikson, ang mga may edad na 40 to 65 na taong gulang ay may kagustuhang mag-iwan ng sarili nilang marka sa mga susunod na henerasyon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang natitirang lakas at karunungan sa anumang paraan tulad ng mentoring at pagbibigay ng payo sa iba. Dahil dito, mas nararamdaman nila na mayroon silang nagiging ambag sa lipunan na kanilang ginagalawan. Samantalang ang mga may edad na 65 pataas naman ay may kaisipan na, naging makabuluhan ba ang aking buhay? Sa puntong ito, nararapat na ipadama sa kanila na sila ay hindi nag-iisa at may karamay sila sa lahat ng pagkakataon. Isa rin itong pagkakataon na pasalamatan at kilalanin ang kanilang mga nagawa sa pamilya man o sa pamayanan. Ikalawa, maging matyaga sa pakikinig at pagpapaalala. Ang mga matatanda ay madalas na paulit-ulit ang kanilang kinukwento at makikita rin natin na malimit na silang nakakalimot ng mga bagay-bagay. Ang lahat ng ito ay dala ng katandaan. Minsan marahil ay makakaramdam ka na ng pagkainis dahil nagiging lubha na silang makulit, matigas ang ulo at maramdamin.
Sa mga pagkakataong ito, isipin na lang natin na noong tayo ay bata pa, mga matatanda ang nag-alaga at gumabay sa atin hanggang sa tayo ay lumaki. Matyaga nila tayong tinuruang maglakad hanggang makatayo na tayo sa sarili nating mga paa. Maraming pagod at puyat ang kanilang dinanas para lamang maibigay ang ating pangangailangan at magkaroon ng matiwasay na buhay. Kaya tama lang at matuwid na sa mga sandaling sila ay mahina na, tayo naman ang magsilbing kanilang mga kamay at paa bilang pagtanaw ng utang na loob sa lahat ng kanilang isinakripisyo, magkaroon lamang tayo ng maayos na pamumuhay. Ikatlo, ipakita ang malasakit ngunit maging sensitibo sa iyong pananalita at kilos. Nabanggit ko kanina na ayaw ng mga matatanda na tumanggap ng tulong at tratuhin sila na parang bata. Ngunit ayaw rin naman nila sa mga taong walang pakialam. Halimbawa, kapag nadaanan mo ang isang matanda na hirap sa kanyang mga dalahin, nararapat lamang na siya ay tulungan o alalayan man lang sa pagbubuhat. Huwag ka sanang magkunwaring tila wala kang nakita. Maging doble din ang ingat kapag nakikipag-usap sa mga matatanda. Huwag basta-basta manghihimasok kung hindi naman hinihingi ang iyong opinyon. Imbes na ako na po ang gagawa, hindi nyo na po kaya. Bakit hindi mo sabihin ang mga katagang tulungan ko na po kayo, Lola? Natapos na natin ang mga paraan ng paggalang sa mga nakatatanda. Ngayon naman ay dumako tayo sa pagpapakita ng paggalang sa mga otoridad. Sino nga ba ang maituturing nating mga otoridad? Ang mga otoridad ay ang mga tagapagpatupad ng ating batas at ang ating mga pinuno na siyang nagpapapanatili ng katiwasayan at kaayusan ng ating lipunan. Paano nga ba maipapakita ang paggalang sa kanila? Una, tuparin ang mga batas, kautusan at pulisiya na kanilang pinapairal. Bilang mga mamamayan, tungkulin nating tumupad sa mga batas na ito upang mapanatili ang kapayapaan sa ating lipunan. Maiiwasan ang sigalot at mga krimen kung bawat isa ay makikiisa sa pagsunod sa batas. Isipin mo na lang kung walang pinapatupad na batas trapiko. Maraming tao ang mapeperwisyo. May mga mahuhuli sa kanilang trabaho at hindi makakarating sa kanilang paroroonan. Mas dadami ang mga aksidente at awayan sa kalsada. Maaring ang iba ay magkaroon ng di pagkakaunawaan na humantong sa isang malagim na krimen. Kaya naman, ang pagtupad sa batas ay hindi lamang para sa sariling kapakanan, kundi para rin sa kabutihang panlahat. Ikalawa, pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa batas. Sabi nga nila, ignorance of the law excuses no one. Bilang mga kabataan, nararapat lamang na iyong alamin ang mga iba't ibang batas at patakaran na ipinapatupad sa ating lipunan. Bukod sa ito ay paggalang sa otoridad. Kapag alam mo ang batas, alam mong ipaglaban ang iyong mga karapatan bilang tao. Walang sino man ang maaring manloko o manlinlang sa iyo sapagkat alam mo na ang iyong ginagawa at sinasabi ay naaayon sa ating batas. Bukod pa dito, kapag alam mo ang nasusulat sa ating saligang batas, mababa ang tsansa na labagin mo ito sapagkat alam mo ang kaukulang parusa kapag ito ay iyong ipinagsawalang bahala. Ikatlo, aktibong makilahok sa mga programa at proyekto na kanilang pinapatupad.
Marahil ang iba sa atin ay takot na masangkot sa mga gulo, kaya mas pinipili ng ilan ang manahimik na lang at magbulag-bulagan sa mga paglabag at kamaliang nakikita. Tandaan na kung nais nating masugpo ang korupsyon at krimen sa ating bansa, kailangan nating makiisa at tulungan ang mga otoridad na panatilihin ang kaayusan at kapayapaan sa ating lipunan. Magkaroon tayo ng pakialam sa iba. Magkaroon tayo ng malasakit sa ating lipunan. I-report o isumbong ang anumang paglabag o pagsasawalang bahala sa ating mga patakaran. Mga anak, nauunawaan niyo ba ang ating leksyon ngayong araw? Sige nga, i-type niyo sa comment box ang mga paraan na natandaan niyo sa paggalang sa inyong mga magulang. Ano ang inyong sagot? Tama, kilalanin ang tungkulin at gampanin bilang anak. Ugaliing makinig sa kanilang mga payo at paalala. Tumupad sa mga binitawang pangako at ihayag ang tunay na nararamdaman o saloobin. Ano naman ang mga paraan ng paggalang sa mga nakatatanda? Natatandaan mo pa ba ang mga sagot? Mahusay. Ito ay ang mga sumusunod. Iparamdam sa kanila na sila ay may silbi at halaga. Maging matyaga sa pakikinig at pagpapaalala. Ipakita ang malasakit, ngunit maging sensitibo sa pananalita at kilos. At paano naman igagalang ang mga otoridad? Magaling. Una dito ay tuparin ang mga batas, kautusan at pulisiya na kanilang pinapatupad. Pagkakaroon ng kaalaman sa mga batas ng lipunan, aktibong pakikilahok sa mga programa at proyekto na kanilang pinapatupad. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, respect begets respect. Ang respeto ay hindi basta-basta ipinagkakaloob. Ibinibigay lamang ito sa mga taong karapat-dapat tumanggap ng paghanga at pagtatangi. Kung gusto mong irespeto ka ng iyong kapwa, dapat respetuhin mo rin sila. Ano man ang estado ng kanilang buhay, kulay, gulang o lahing kinabibilangan, sila ay dapat makatanggap ng pantay-pantay na pagtrato. Ikalawa, huwag tularan kung alam mong mali. Unti-unting nawawala ang pagsasabi ng po at opo, pati na rin ang pagmamano, dahil sa kagustuhan ng ibang kabataan na maging cool. Nakakalungkot na ang tingin ng iba dito ay baduy at wala sa uso. Isa ito sa mga pagpapahalagang Pilipino na dapat nating ipreserba at huwag hayaang malimutan ng mga susunod na henerasyon. Hindi naman ibig sabihin na kapag hindi na ito ginagawa ng nakararami ay ipagwawalang bahala na o di kaya ay maituturing ng mali. Bilang mga tao, may kakayahan tayong ipaglaban kung alam nating ito ay tama at matuwid at layuan kung alam nating mali at makakasakit sa iba. Huwag padala sa buyo o maling impluwensya ng iba. Walang dapat ikatakot kung alam mong wala kang nilalabag na batas ng tao at Diyos. Ikatlo, ang paggalang ay pagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa pamilya pati na rin sa lipunan. Positibo ang magiging kalalabasan kung magagawa ang mga paraan sa pagpapakita ng paggalang at pagsunod sa mga magulang na katatanda at otoridad. Maiiwasan ang di pagkakaunawaan kung bawat isa ay matututong pahalagahan ang karapatan at dignidad ng bawat isa. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa araw na ito.
Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Titik lamang ang inyong isasagot. Makinig mabuti. Para sa unang bilang, alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng hangganan at limitasyon bilang isang anak? A. Minsang paglabag sa mga alituntunin sa loob ng tahanan. B. Pagnanakaw ng 20 piso sa alkansya para sa project sa paaralan. C. Umuwi ayon sa itinakdang oras ng mga magulang. D. Gawin lahat ng naisin kahit di sumasang-ayon ang mga magulang. Ang tamang kasagutan ay titik C. Ikalawa, bakit kailangang at hayag sa iyong mga mas C. Ang hindi pagsisihan sa huli pag may naipas siya. D. Na ipapakita ang pasalamat sa lahat ng kanilang sakripisyo. Ang tamang kasagutan, titik D. Ikatlong katanungan. Sobrang si Jackie sa kanyang lolo Oswaldo. Inis na siya dahil parang nananadya na lang ito. Alin sa mga paraan ng paggalang sa nakatatanda ang dapat gawin ni Jackie? A. Iparamdam sa kanila na sila ay may silbi at halaga sa kabila ng kanilang edad. B. Maging matyaga sa pakikinig at pagpapaalala. C. Ipakita ang malasakit ngunit maging sensitibo sa iyong pananalita at kilos. D. Hayaang ipakita ang nararapat na disiplina at pagwawasto sa nagawang pagkakamali. At na sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM.
96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one, your only one, your only one FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Wakey, wakey, are you ready? It's science time! Hello, Tarlakenyos! Hi, dear learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Sharina Andy Bundalyan, your teacher broadcaster for Science Grade 8, broadcasting live here at Pamban, Tarlac, providing you with another fun learning opportunity in discovering the world of science. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0909-4784-984. Again, it's 0909-4784-984. And of course, for those of you who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac, Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a lovely day. Come and join me as we discover and explore the world of science. But before we start, I want you to do the following preparations. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you ready to learn? Excellent! I'm also excited to share with you another science discovery. Before we start our lesson for today, let us have first a short recap about the previous topic discussed by Ma'am Sherry Ann E. Corrales about the arrangement and motion of atoms and molecules. Are you ready, class? That's nice! Number 1. It is anything that takes up space and it has mass and volume. A. Solid. B. Liquid. C. Gas. Or letter D. Matter. The correct answer is letter D. Matter. Number 2. It is a physical process wherein a substances change in state of matter. A. Phase change. B. Chemical change. C. Climate change. Or letter D. No change. If your answer is letter A, then you are correct. Number 3. A process that causes a substance to change from solid to liquid. A. Freezing. B. Melting. C. Condensation. Or letter D. Deposition.
The correct answer is letter B, melting. Did you get all the correct answers? Very good, my dear grade 8 learners. I am sure that you understood the lesson on the arrangement and motion of atoms and molecules. At this point, make sure you are in your comfortable and conducive spot at your home and grab your science learning module as we discuss and discover our new lesson for today. At the end of the lesson, you are expected to determine the number of protons, neutrons, and electrons in a particular atom. Dear learners, please get ready as we will play a game and let's take the challenge as we become a scientist today. Yes, dear learners, you heard it right. I have a challenge for all of you. And this game challenge is fold, cut, or tear me. First, I want you to get a sheet of paper. Then, fold and cut or tear the paper in half as many times as you can. Take note, my dear learners, you should always fold, cut, or tear the paper in the same direction. Again, dear learners, fold and cut or tear the paper in half as many times as you can in the same direction. Now, have you wondered how many cuts could you make? How many times do you think you would have to cut the paper to get its smallest size? Exactly, my dear learners. Once the paper attains its smallest indivisible part, that is now called as atom. Did you know, class, that the entire universe is made up of matter and energy? All matter is made up of elements that cannot be broken down by chemical activities. The word atom is derived from the Greek word atomos, which means indivisible or uncut. Atom is the building blocks of everything. It is considered as the smallest unit of an element. While molecules are the combination of two or more atoms which are held together by chemical bonds. It is an electrically neutral particle. A molecule is the smallest particle of an element or compound that can exist independently. Are you curious when and how atom and its subatomic particles were discovered? Great! Let us now discover the world of an atom and its historical background. Before that, later I have some guide questions for you to answer. First, what are the three subatomic particles of an atom? Second, who are some of the scientists involved in discovering the atom? Lastly, when and how atom was discovered? Are you sure with your scientific guess? Well, to check and better understand the historical development and background of an atom and its three subatomic particles, join me to explore its discovery through an audio-visual presentation entitled The Historical Background of an Atom and Its Three Subatomic Particles. Please ready your notebook and pen. You can start answering the given guide questions while watching the video presentation. The historical background of an atom and its three subatomic particles. At the end of this activity, you should be able to, first, differentiate atom from molecules. Second, trace the historical background of an atom and its three subatomic particles. Third, identify the differences of protons, electrons, and neutrons. We all know that all matter is made up of atoms. An atom has three subatomic particles, namely protons, which is the positively charged particles, electrons, which is the negatively charged particles, and neutrons, which is the neutral or no charge. On the other hand, when atoms combine,
a molecule form, meaning a molecule is a particle consisting of two or more atoms combined together in a specific arrangement. Let us now trace the historical background of an atom and its three subatomic particles. Around 450 before Christ, the Greek philosopher Democritus introduced the idea of the atom. He speculated that a point would be reached where matter could not be further divided. He called this indestructible particle called atomos, which is a Greek word meaning indivisible. In 1800s, John Dalton reintroduced the atom. He provided evidences for atoms and developed atomic theory. The atomic theory of Dalton developed consists of three ideas. First, all substances are made up of atoms. Atoms are the smallest particles of matter. They cannot be created nor destroyed. Second, all atoms of the same element are alike and have the same mass. Atoms of different elements are different and have different masses. Third, atoms join together to form compounds. A given compound always consists of the same kinds of atoms in the same ratio. His theory is essentially correct. However, he incorrectly thought that atoms are the smallest particles of matter. Scientists now know that atoms consist of even smaller particles. In 1897, Joseph John Thomson, or J.J. Thomson, discovered the electron in his cathode ray experiment. He introduced electrons to the atomic model. His proposed model of the atom shows negatively charged electron, stuff like plums in a pudding of the positively charges, now known as the plum pudding model. Ernest Rutherford was not convinced about the model of the atom proposed by Thomson. He thus set up his famous gold foil experiment. He said that there must be a proton center of the foil. This center called as the nucleus. He coined the word proton for the smallest unit of positively charged in the nucleus. In 1932, a British physicist, James Chadwick, had worked with Rutherford, detected neutrons and measured their mass in an invisible game of billiard. He bombarded beryllium atoms with alpha particles. Being composed of particles with a neutral electron charge and the approximate mass of a proton, this particle became known as the neutron. Niels Bohr agreed with planetary model of the atom, but also knew it had a few flaws. Using his knowledge of energy and quantum physics, he was able to perfect Rutherford's model. He was able to answer why the electrons did not collapse in the nucleus. The problems with his theory: the electron do not travel on a specific orbit or path. Here's the summary of the historical background of an atom. Did you enjoy watching? And did you listen carefully? Very good, young scientists. For sure, you are able to answer the guide questions or you are already finalizing your answers. All right, at this point, let's check your answers. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you guys ready?
Perfect! Then let's begin. For question number 1, what are the 3 subatomic particles of an atom? The correct answers are protons, electrons, and neutrons. Did you get the correct answer? Excellent, learners! For question number 2, who are some of the scientists involved in discovering the atom? Some of the scientists mentioned in our audio-video presentation who have great contributions and involvement in discovering the atom are Democritus, John Dalton, Joseph John Thomson, Ernest Rutherford, James Chadwick, and Niels Bohr. Now, let's proceed to number 3, which is also our last given guide question. When and how atom was discovered? Here are some of the scientists who have great contributions and involvement in discovering the atom. Around 450 BC, the Greek philosopher Democritus introduced the idea of the atom. However, the idea was essentially forgotten for more than 2,000 years. In 1800s, John Dalton reintroduced the atom. He provided evidences for atoms and discovered and developed atomic theory. His theory is essentially correct. However, he incorrectly thought that the atoms are the smallest particles of matter. In 1897, Joseph John Thomson or J.J. Thomson discovered electrons. He proposed the plum pudding model of the atom. In this model, negative electrons are scattered throughout a sea of positive charge. Next, in 1911, Ernest Rutherford discovered the nucleus. He later discovered protons as well. Rutherford thought that the electrons randomly orbit the nucleus. Then, in 1932, James Chadwick found a neutral particle, or the no net electrical charge inside the nucleus, and called this particle neutron. Lastly, we have Niels Bohr, who proposed an atomic model similar to the solar system, where electrons are found revolving the nucleus, known as the Rutherford-Bohr model or the planetary model. Were you able to get all the correct answers? Wow! Excellent, dear learners! You see, it really helps if you focus and listen attentively to the lesson. For those who did not get all the correct answers, it's okay, my dear learners. It's still a good job for your active participation. So at this point, I congratulate all of you. You give each other a round of applause for a job well done. So based on the activity, why do you think it is important to study and understand the history, structure, and nature of an atom? Exactly, my dear learners. Like on our previous activity, as a result of the work done by previous scientists on atomic models, scientists now have a good idea of what an atom looks like. This knowledge is important because it helps us to understand why materials have different properties and why some materials bond with others. It is also the same in our daily lives. History helps us develop a better understanding of the world. You cannot build a framework on which to base your life without understanding how things work in the world. Now, can we measure atom? Yes, the size of an atom is measured in angstroms. 1 angstrom is a unit of length equal to 1/10,000,000 of a millimeter. Now, to sum up our today's lesson, again, how will you describe an atom and what are its 3 subatomic particles? Correct!
Atom is the smallest unit into which matter can be divided without the release of electrically charged particles. Its three subatomic particles are protons, electrons, and neutrons. That ends our discussion for today. Hope you discovered and learned a lot as we just had another exploration of the wonderful world of science. All right, let's check if you really understood the lesson for today. Get your pen and paper and answer the following questions. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. All you have to do is to arrange the jumbled letters to identify the word being described. Write your answers in your activity notebook or on a separate sheet of paper. Are you ready, class? Great! Let's get started. Number 1. It is the building blocks of everything and considered as the smallest unit of an element. The jumbled letters are M, O, A, T. The correct answer is atom. Congratulations for a good start, dear learners. Number 2. He discovered electrons and proposed the plum pudding model of the atom. Again, he discovered electrons and proposed the plum pudding model of the atom. The correct answer is Joseph John Thomson. Did you get the correct answer? Very good, grade 8 learners. Let's proceed to number 3. It is defined as the positively charged particles. Again, it is defined as the positively charged particles. The jumbled letters are P, N, S, R, O, O, T. If your answer is protons, then you are correct. Job well done, grade 8 learners. Next number. It is known as the particles with a negative charge. Again, it is known as the particles with a negative charge. The jumbled letters are P, N, S, R, O, C, L, E, E. The correct answer is electrons. Great job, learners. Number 5. This is the last item. The combination of two or more atoms which are held together by chemical bonds. Again, the combination of two or more atoms which are held together by chemical bonds. The jumbled letters are S, E, L, U, C, L, E, M, O. The correct answer is molecules. You did a great job, grade 8 learners. Do you have any question, my dear learners? If you don't have any, before we end today's lesson, kindly write your assignment for our next lesson. Please get your notebook and pen. Number 1. How can you determine the relationship between the mass number of an atom, its atomic number, its atomic mass, its number of protons, neutrons, and electrons in an atom? Write your answers in a 1/2 sheet of paper. Then, please prepare and ready a copy of the periodic table of elements to be used in our next lesson. At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I hope you learned a lot today. Continue to think and be like a proton, always positive. Remember, not in COVID, and never live like an electron, always negative. Again, I am Sharina Ann Balilo Bundalian,
your teacher broadcaster in Science 8 saying, just like the phoenix, you will rise from the ashes, returning from the blazes, flames covered with strength, more lovely than ever. God bless everyone. Until next time! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pitong paaralan sa probinsya ng Tarlac nagtagisan ng galing para sa isinagawang cheer dance competition. World-class dancing. Ayan ang ipinamalas ng pitong paaralan na nagtagisan ng galing sa pagsayaw para sa isinagawang cheer dance competition kamakailan sa Centro Mercato, Tarlac City. Ang pitong paaralan na nagpamalas ng kanilang galing ay ang Victoria National High School, Capas Christian High School Inc., Jose Villap National High School, Mababanaba National High School sa San Jose, Estiponan National High School, Tarlac National High School, at Moncada National High School. Kanya-kanyang techniques at iba't ibang moves ang ipinakita ng mga kalahok. Mula sa game na pagsayaw hanggang sa paghagis ng mga flyers, ipinakita ng mga ito ang pagiging consistent ng kanilang routines. Bukod sa isinagawang cheer and dance ng mga estudyante, nagbigay saya rin ng mga guests na sina AJ Balmores at George De Lumen. Sa mensahe ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, pinasalamatan nito ang lahat ng kalahok sa nasabing kompetisyon. 2 taon din tayo hindi nagkita-kita at nagkasama-sama para sa ating Kanlaing Festival. Pero ngayong 2023, we're celebrating it live, no? Ang 7th Kanlahi natin. Naiuwi ng Moncada National High School ang 3rd place. Second place naman ang Tarlac National High School at nag-champion naman ang Estiponan National High School sa Pura. Mag-uuwi ang 3rd place ng 30,000 pesos, 50,000 pesos naman para sa second place at 80,000 pesos naman para sa champion. Ayon kay Ronaline Pascua at Darius Nool, mga coach ng Stingers o Estiponan National High School, sulit umano ang kanilang pagod sa pagtuturo. Lahat ng itinuro ng mga ito ay nakuha ng mga bata. This is our first time to be the champion, but we promise to the next years we will bring back ulit yung championship na nakamit ng mga bata. Kung paano namin nalagaan yung mga bata this year, much more this coming years. Dagdag pa rito, ipinahayag din ni Principal Arlene P. Apostol ang kanyang pasasalamat sa Provincial Government of Tarlac para sa ganitong aktibidad. Gayon din para sa hard work ng mga bata. Ayon naman sa captain ng mga Stingers na si Jestril Kapinpin, hindi makapaniwala ito na sila ang nag-champion para sa ginanap na cheer dance competition. Pinasalamatan din nito ang lahat ng tumulong at nagturo sa kanilang grupo. First na championship, syempre malaking ano po sa amin yun. Proud po ang buong Arriba Pura. Maraming salamat po kay Governor Susan Yap sa patimpalak na ito upang mamamalas po ang aming galing at lakas. Ang naganap na cheer dance competition ay parte ng selebrasyon ng 7th Kanlahi Festival 2023 sa probinsya ng Tarlac na naging daan upang maipakita ng mga bata ang kanilang galing sa larangan ng pagsayaw. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita.
One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. We are also live at Channel 100 of Converge Cable TV. I am teacher Madeline C. Bagamaspad, your teacher broadcaster for grade 8 mathematics, streaming live from Moncada, Tarlac. Before we proceed in today's lesson, please prepare your learner's material in Math 8 and open it on page 339 and your learning activity sheets for this week. Okay, I believe that everyone's ready. So, let us now begin. For today's episode, we will talk about proving congruent triangles using the side-side-side or SSS postulate and the side-angle-side or SAS postulate. And at the end of the lesson, you are expected to prove congruent triangles by the SSS and the SAS postulates. As we go on with this afternoon's lesson, let us have a quick recall of your previous lessons on congruent triangles and the different triangle congruence postulates and theorems. So what can you remember about congruent triangles? Or when do we say that two triangles are congruent? Very good. We say that two triangles are congruent if their corresponding sides and corresponding angles are congruent. That means if the 6 corresponding parts are congruent, then the triangles are congruent. As an example, we say that triangle BTS is congruent to triangle EXO if the 6 corresponding parts are congruent. That is, if angle B is congruent to angle E, angle T is congruent to angle X, and angle S is congruent to angle O. And for the corresponding sides, we have side BT is congruent to side EX, side TS is congruent to side XO, and finally, side BS is congruent to side EO. But do we need to get them all? Well, as mentioned in your previous lesson, you don't have to because of the triangle congruence postulates and theorem. What are these? That is right. These are the side-side-side or SSS postulate,
the side angle side or SAS postulate, the angle side angle or ASA postulate, and the side angle angle or the SAA theorem. These postulates and theorem are really a big help as we don't have to get and prove that all sides and angles are congruent. But how is that even possible? Well, for this afternoon session, we will be proving congruent triangles using the two of the triangle congruence postulate, the SSS and the SAS postulates. The side-side-side or SSS postulates states that if three sides of one triangle are congruent to the corresponding sides of the other triangle, then the two triangles are congruent. So let us take a look at the given figures. If side BA is congruent to side ED and side AC is congruent to side DF and side BC is congruent to side EF, then triangle BAC is congruent to triangle EDF by the SSS postulate. On the other hand, the side angle side or SAS postulate states that if two sides and the included angle of one triangle are congruent to the corresponding parts of another triangle, then the triangles are congruent. To consider the following example, if side FE is congruent to side IH and angle F is congruent to angle I, and side FG is congruent to side IJ, then triangle FEG is congruent to triangle IHJ by the SAS postulate. Take note, from the given figure, the corresponding congruent angles must be included angles. This time, let us consider the following figures and try to determine if the SSS or the SAS postulate can be used to prove that the triangles are congruent. So let us take the first example. So from the given figure, we know that side BD is congruent to side CD and side AD is congruent to side AD by the reflexive property. The angle included between side BD and side AD is angle BDA. So the angle included between side CD and side AD is angle CDA. Notice that the included angle are right angles. And because any two right angles are congruent, thus, angle BDA is congruent to angle CDA. Since we already have two corresponding congruent sides and corresponding congruent included angles, therefore we can use the SAS postulate to conclude that triangle BDA is congruent to triangle CDA. Now, how about the second example? From the given figure, we know that side FA is congruent to side ST, and side SA is congruent to side FT. And the triangles shared a common side. So we have side FS is congruent to side SF. Or we could say that side FS is congruent to side FS by reflexive property. And since we already have three corresponding congruent sides, therefore we say that we can use the SSS postulate to conclude that triangle FAS is congruent to triangle SPF. Now at this point,
We are going to illustrate how to prove that two triangles are congruent using the SSS and the SAS postulates by a two-column proof. So, in a two-column proof, the first column is for the statements and the second column is for the reasons. Okay, are you ready for the first example? All right, then let us have the proof for example number 1. By the way, our dear learners, you may write down your answers in your notebook or you may use the comment section if you are watching the FB Live here on RTV Tarlac Channel 26. Well then, let us proceed. Example number 1. Given side TI and side SE bisect each other, or let me say that again, we have segment TI and segment SE bisect each other at point Q, and TS is congruent to IE. Prove that triangle TQS is congruent to triangle IQE. Again, given TI and SE bisect each other at Q and TS is congruent to IE. Prove that triangle TQS is congruent to triangle IQE. So what do you think will be the first statement and reason? Okay, let me give you a tip on how to easily determine the first statement and reason. The first statement should be the available data or information that is provided for us. And where can we find it? Exactly from the given. Therefore, the first statement is TI and SE bisect each other at Q. And of course, the reason for this is that it is given. Okay, now how about the next statement? You are right. It is TS is congruent to IE. And the reason is still given. Sometimes we can write down all the given data as single statement, but let us take them separately for the meantime. Well, let us move on to our next statement. Our next statement should be derived from the given data. So taken from statement number 1, if segments bisect each other, what will happen to the parts? Alright, the segment bisector divides the segment into two congruent segments. Thus, our next statement will be PQ is congruent to IQ. And the reason is, yes, it's definition of segment bisector. Okay, this time I believe you already know the next statement. And that is, okay, so it is SQ is congruent to EQ. And the reason is, of course, by definition of segment bisector. By the way, do not forget to mark the corresponding congruent parts in the given figure to help us visualize our next statement. So, looking at our statements and our figure, can we now conclude that the two triangles are congruent? The answer is yes. Thus, what will be the final statement and reason? You are right. We can now conclude that triangle TQS is congruent to triangle IQE by the SSS postulate, which is taken from statements 2, 3, and 4. So I hope everyone is coping up with the lesson. If not, well, don't worry, we still have more for you. Now let us proceed with example number 2. Given EL is congruent to ML, and L is the midpoint of FA. Prove
the triangle FEL is congruent to triangle AML? Well, I guess everyone already knows the first statement and reason. So let us have it then. The first statement and reason is EL is congruent to ML, and of course, the reason is given. Now, how about the next statement? So looking at the figure, sometimes there are no markings indicating congruency. However, they were proven to be congruent because of some theorems. So, and take note, we only have two choices to prove that the triangles are congruent, and that is by either SSS or SAS. So in this case, I believe we cannot use the SSS. Thus, we need a statement to arrive at an SAS. So, can you give us now the next statement? All right, it is angle ELF is congruent to angle MLA. And the reason is, yes, by the vertical angle theorem. So, dear learners, it is important that we should also be equipped with many definitions, theorems, properties, and postulates, because they are the foundations of proving congruent triangles. Okay, moving on to the next statement and reason. And our statement will be, L is the midpoint of FA, and of course, the reason is given. And I guess you already know the next statement. That is, FL is congruent to AL, and the reason is by definition of midpoint. So, do you think we can now proceed with the conclusion? Definitely yes. So, the final statement is triangle FEL is congruent to triangle AML by the SAS postulate, taken from statements 1, 2, and 4. Great job, grade 8 learners! I am sure that you are now ready for the next activity. So let us have activity 1 entitled, Just Give Me a Reason. Yes, you are right. You are going to provide the reason in order to complete the proof. So, are you ready? Again, you may write on the comment section if you are watching our live broadcast. And by the way, you only have 5 seconds to answer. Okay, let's now begin. Given AB is congruent to EB and BD bisects angle B. Prove that triangle ABD is congruent to triangle EBD. So what is the reason for the first statement? Your 5 seconds starts now. Time's up, and the answer is given. I bet everyone got it correctly. So moving on to the next, give us the reason for the second statement. Another 5 seconds. Five seconds is over. The answer is, it is still given. Next, if the statement is angle ABD is congruent to angle EBD, what will be the reason? 5 seconds starts now. Well, if your answer is definition of angle bisector, then you got it right. Now, how about the next statement? You have another 5 seconds. All right, the answer is bireflexive property. Very good. And now for the last statement, if triangle ABD is congruent to triangle EBD, then what do you think is the final reason? 5 seconds, go. Time's up, and the answer is, yes, you are definitely correct. It's SAS postulate. Great job, dear learners.
Well, are you still up for the next activity? Well, then, let's proceed with activity 2. Now, activity 2 is entitled Complete Me. You are going to fill in the missing statement and reason to complete the proof. Again, you only have 5 seconds to answer. So, let us start. Given TA and ME bisects each other at R. PM is congruent to AE. Prove the triangle TRM is congruent to triangle ARE. What is the missing reason that corresponds to the first statement? 5 seconds, go. Time's up. The answer is given. Okay, moving on to the next. Give us the missing statement if the reason is definition of segment bisector. Your 5 seconds starts now. And the answer is TR is congruent to AR. Did you get it? That's good. Next, if the statement is MR is congruent to ER, what is the corresponding reason? 5 seconds. Time's over. If your answer is definition of segment bisector, then you got it correctly. And for the next one, where TM is congruent to AE, what is the missing reason? Another 5 seconds, go. Okay, the answer is given. And finally, for the last reason to complete the proof, you have your 5 seconds. Well, and the answer is SSS postulate. Great work, everyone. I believe that you are ready to answer the exercises in your learning activity sheets for this week. And you are going to write a 2-column proof to prove that the triangles are congruent. And once you are done, you may send your answers to your math teacher. So at this point, let us wrap up this afternoon's lesson. So again, we say that two triangles are congruent if we can prove that corresponding parts are congruent by the SSS postulate or by the SAS postulate. Let us also remember to mark the corresponding congruent parts in the given figures because this will help us in determining our next statement. It is also important to be equipped with the different definitions, theorems, properties, and postulates that are essentials in proving congruent triangles. And before we finally end up our lesson for today, let me share you this triangle quote from which you can reflect on. According to Israel Moore Ivor, never be afraid to try. The only angle through which you can approach success is by the triangle. If you fail, rise up and try again and again. And that concludes our learning journey this afternoon, dear learners. I hope you learned a lot today. Remember to always tune in during Mondays and Wednesdays of each week here on Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Filipino Tarlac, and on Channel 100 of Converge Cable TV.
Until our next on-air class, again, this is Teacher Madeline C. Bagamaspad saying, pag math tiyaga, matututo ka. Thank you everyone. Stay safe and God bless us all. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Seven Kanlahi Festival Street Dance Competition nalauka ng 8 bayan sa probinsya ng Tarlac. Nagtagisan sa pagsayaw kamakailan ng 8 bayan sa probinsya ng Tarlac sa isinagawang street dance competition bilang parte ng pagdiriwang ng 7 Kanlahi Festival 2023. Ito ang kauna-unahang pagkakataong may balik ang street dance activities sa physical venue matapos ang 2 taong pahinga dahil sa pandemya. Maaga pa lang ay dagsana ang mga tao sa Maria Cristina Park upang saksihan ang kompetisyon. Ang mga kalahok sa aktibidad ay kinabibilangan ng City of Tarlac, Bayan ng San Manuel, Moncada, Victoria, Anao, Pura, Bamban, at Capas. Nasungkit ng Bayan ng Moncada ang Best in Props at Best in Costume naman ang Bayan ng Bamban na may parehong premyong nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Nakuha ng Bayan ng San Manuel ang 3rd place, 2nd place ang Bayan ng Bamban, at grand winner ang Bayan ng Moncada. Ayon kay Ernesto Virasos Jr., coach at SK person ng Bayan ng Moncada, puspusan ang kanilang paghahanda sa naganap na street dance competition upang masiguro na ngayong taon ay sila ang mag-uuwi ng tropeo para sa kanilang bayan. Siyempre, after winning doon sa municipality po namin, talagang hindi na po kami nagpahinga kasi po may ini-aim kami after 7 years kasi, ilang taon kami sumasali, laging first runner-up. So ngayon, talagang pinagandaan po namin para makuha po ang kauna-unahang kampiyon at imaiwi po sa aming bayan ng Moncada. Dagdag pa rito, ayon kay Arvin John Gamurot, miyembro ng Moncada Dancers, ang kanilang inspirasyon ay ang kanilang mga magulang at mga taong sumusuporta sa kanila. Inaaral po namin itong street dance na to para sa pagod namin, sa parents po namin at saka sa mga sumusuporta, especially po yung Moncada po. Kailangan po talaga po namin kunin ang corona para sa Moncada po. Ang nanalo ng 3rd place ay makakatanggap ng 35,000 pesos, 50,000 pesos naman para sa 2nd place, at 75,000 pesos para sa grand winner. Ang nasabing aktibidad ay naging matagumpay sa ilalim ng pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, katuwang ang Tarlac Provincial Tourism Office sa pamumuno ni Mr. Arsenio Baby Lugay. Happy 7 Kanlahi Festival mga Tarlakhenyo! Naging masaya at makulay ang street dance competition na isa sa mga main event ng Kanlahi Festival. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Yusi David, nagbabalita.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, Kapantas! Live mula dito sa Tibag, Tarlac City, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster, Binibining Julong G. Villaluna ng Anastasio G. Yumul High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtatalakay sa asignaturang Pilipino, Baitang 8. Ikinararangal kong kasama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas na kalagayan kayo. Muli tayong magsasama-sama para sa ating aralin ngayong hapon. At kahit nasa gitna ng maraming pagsubok ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya tayo ay gumising at sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda ang inyong mga self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cellphone number na 0948-124-1573. Uulitin ko, 0948-124-1573. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag malungkot dahil sasagutin ko naman ito offline. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para mapakinabangan natin ito. Sa mga nakikinig sa radyo sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac, ilagay sa tamang lakas ang inyong boses at inyong marinig o maiunawaan at ang ating paksa. Handa na ba kayo? Mahusay kung ganon. Nangangahulugan lamang na ikaw ay aktibong nakikilahok sa ating talakayan. Ngunit bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating sundin para sa ating aralin. Una,
Maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Mga kapantas, natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Binibining Jasmine Sahagun? Tama! Ito ay ang ekspresyon sa paghahayag ng konsepto ng pananaw. Mahusay kapantas! Binabati kita. Tunay ngang nakinig ka sa talakayan. Tandaan, may mga ekspresyong ginagamit sa paghahayag ng pananaw. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pag-iiba o pagbabago ng paksa o pananaw. Ipinahihiwatig ang mga ekspresyong ito ang iniisip at sinasabi maging ang pinaniniwalaan ng isang tao. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box ng RTV Tarlac Channel 26 at sa nakikinig sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang mga sumusunod na tanong. Para sa ating panuto, tukuyin natin ang tamang salitang nagpapahayag ng ekspresyon o konsepto ng pananaw. Piliin lamang kung ito ay heart o like. Para sa ating unang bilang, saganang akin, dapat nadagdagan pa ng mga mamamayan ang pag-iingat. Ano ang salitang nagpapahayag ng konsepto o pananaw? Heart kung ito ay saganang akin, at like kung ito ay pag-iingat. Ang tamang sagot ay heart, saganang akin, mahusay kapantas. Para naman sa ikalawang bilang, sa tingin ko, nasa tao ang tunay na susi ng kaligtasan laban sa sakit na COVID-19. Sa tingin ko, nasa tao ang susi sa kaligtasan laban sa sakit na COVID-19. Ano ang salitang nagpapahayag ng konsepto o pananaw? Heart, kung ito ay sa tingin ko, o like, kung ito ay COVID-19. Ang tamang sagot ay heart. Sa tingin ko, mahusay muli kapantas. Para sa ating ikatlong bilang, sa kanyang pananaw, ang tunay na nagmamahal ay marunong magsakripisyo. Sa kanyang pananaw, ang tunay na nagmamahal ay marunong magsakripisyo. Heart, kung ito ay magsakripisyo. O like, kung ito ay sa kanyang pananaw. Ang tamang sagot ay like, sa kanyang pananaw. Mahusay kapantas. Para sa ating ika-4 at huling bilang, pinaniniwalaan ninyo ang nais ninyong paniwalaan. Pinaniniwalaan ninyo ang nais ninyong paniwalaan. Heart, kung ito ay pinaniniwalaan ninyo, at like, kung ito ay ninyo lang. Ang tamang sagot ay heart, pinaniniwalaan ninyo. Mahusay kapantas, binabati kita. Para sa iyo, ang palakpak na ito. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nahihinuha ang paksa, layon at tono ng akdang nabasa. Mga kapantas, ano ang salita
o mga salita ang mabubuo sa mga nakagulong titik na nakikita sa ating screen? Ano ang mga salita o salitang mabubuo natin sa mga nakagulong titik na makikita sa ating screen? Maaari kayong mag-text sa aking numerong binanggit kanina o kaya naman ay mag-comment sa pamamagitan ng Facebook Live. Eto, may kapapasok na mensahe mula kay Jerome. Ang kanyang sagot ay programang pantelebisyon. Tignan natin ang iba pang kasagutan. Programang pantelebisyon mula rin kay Aubrey. Programang pantelebisyon mula rin kay Maureen. Halos pare-pareho ang inyong kasagutan. Tignan natin kung tama ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay programang pantelebisyon. Mahusay ang inyong sagot. Tunay ngang aktibo kayong nakikibahagi sa ating aralin ngayong hapon. Upang lalo nating masubukan ang inyong galing, subukin nating tukuyin ang mga programang pantelebisyon na makikita sa inyong mga screen. Para sa ating unang bilang, tukuyin kung anong programang pantelebisyon ang nakikita ninyo sa inyong screen. Ito, mula kay David. Ang sabi ni David, ito raw ay rated K. Ganoon din ang sagot ni Alexa. Ang tamang sagot ay rated K. Mahusay ka pantas. Tama ang iyong sagot. Para sa ikalawang bilang, tukuyin kung anong programang pantelebisyon ang nakikita sa inyong screen. Mula kay Sheila, ito raw ay investigador. Ganoon rin ang sagot ni Hana. Ang tamang sagot ay investigador. Mahusay ka pantas. Tama muli ang iyong sagot. Para sa ikatlong bilang, tukuyin kung ano ang programang pantelebisyon ang nakikita ninyo sa inyong screen. Mula kay Jose, kapuso mo, Jessica Soho. Ito raw ang kanyang paboritong pinanonood tuwing linggo. Ang tamang sagot ay kapuso mo, Jessica Soho. Mahusay ka pantas. Tama ang iyong sagot. Para sa ika-4 na bilang, tukuyin kung anong programang pantelebisyon ang nakikita ninyo sa inyong screen. Mahilig naman daw manood ng balita si Karen. Ang kanyang sagot ay TV Patrol. Mahusay ka pantas. Tama ang iyong sagot. Para naman sa ika-5 bilang, tukuyin kung anong programang pantelebisyon ang nakikita sa inyong mga screen. Mula kay Isha, ito raw ay batibot. Ganoon din ang sagot ni John. Ang tamang sagot ay batibot. Mahusay ka pantas. Tama ang iyong sagot. Para sa ika-6 at huling bilang, tukuyin kung anong programang pantelebisyon ang nakikita sa inyong screen. Mula kay Cheska, ito raw ay Balitang Hali. Mula rin kay Wilson, ito raw ay Balitang Hali. Ang tamang sagot ay Balitang Hali. Mahusay ka pantas. Tama ang iyong sagot.
Lubos akong nagagalak na kayo ay aktibo sa pagsagot sa ating aralin. Alam niyo ba, mga kapantas, na ang aralin natin para sa oras na ito ay mula sa programang pantelebisyon na Balitang Hali? Ito ay ang pananakit sa bata bilang pagdidisiplina. Dapat bang ipagbawal? Mula sa GMA News TV, Balitang Hali, Balitang Ulat, ni Cara David. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para mapakinabangan natin ito. Sa mga nakikinig sa radyo sa DZTC, 828 Radio Pilipino Tarlac, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang maging mas malinaw at maliwanag ang inyong naririnig. Panoorin natin ang Balitang Ulat ni Cara David. Mula sa GMA News TV, Balitang Hali, Balitang Ulat, ni Cara David. Agos tulo ba tayo sa batang babae? Pananakit sa bata bilang pagdidisiplina, dapat bang pagbawal? Mula sa GMA News TV, Balitang Hali, Balitang Ulat, ni Cara David. Agosto nang mamatay isang batang babae sa Cebu matapos pagmalupitan ng kanyang madrasta. 6 na estudyante naman sa Santiago, Isabela ang pinakain umano ng tiyok ng kanilang guro ilang linggo nang nakakaraan. Ilan lamang ito sa mga kasong pang-aabuso sa mga bata na naging laman ng balita. Sa isang pag-aaral, lumalabas na 82% ng mga bata sa Pilipinas ang nakaranas na ng pisikal na pananakit sa kamay ng kanilang magulang. Ayon naman sa UNICEF, 60% ng mga nanay at 3% sa kanila ay gumagamit ng matinding pananakit. Ito rin ang dahilan kung bakit isinusulong ng ilang mambabatas ang pagbabawal sa corporal punishment o pananakit sa mga bata bilang paraan ng pagdidisiplina. Sa Kongreso, nasa third reading na ang House Bill 4455 na nagbabawal sa corporal punishment at nagsusulong ng alternatibong paraan ng pagdidisiplina. Sa ilalim ng ordinansa, matatawag na corporal punishment ang pamamalo, panununtok, pananadyak, at paggamit ng iba't ibang bagay tulad ng baston, sapatos, sinturon, at iba pa. Bawal din ang pamimingot, pananabunot, pangungurot, at pagpipilipit ng kamay. Ganon din ang mga parusang pagpapaluhod sa asin, pagkulong, pagkakait ng pagkain, pagtatali, pagbitin, at iba pang gawaing nakasasakit sa bata. Pati paninigaw, pamumura, pagpapahiya, at pagbabanta ay balak ding ipagbawal. Maaaring makulong ng hindi higit sa 6 na buwan o multang 1,000 piso ang lalabag dito. Aminado si De Guzman na siya mismo ay nakaranas na ng corporal punishment noon. At aniya, minsan daw, lalo lang nauuwi sa pagre-rebelde ang bata kapag sinasaktan sila ng magulang o guro. Sa akin po, hindi naman po yun ang tamang pagtrato sa kanilang anak. Dapat po tratuhin sila ng maayos. Kasi po sa ginagawa po nila, hindi rin po sila tatratuhin ng kanilang mga anak ng maayos din po. Baka po bastusin din sila. Hayag ni De Guzman. Pero may agam-agam ang ilang mga guro sa panukalang ordinansa ng Quezon City. Bagamat sang-ayon silang di dapat sakta ng bata, masyado naman daw mabigat na kasuhan o tingnan bilang mga kriminal ang mga guro o magulang na magsasagawa nito. Baka rin daw mas maging pasaway ang mga bata dahil dito.
na-diminish siguro ang aming authority at saka baka masobrahan ang karapatan ng bata na hindi na alam yung responsibilidad nila. Paliwanag ni Evangeline Abubakar, isang guro. Taliwas naman ito sa pananaw ng NGO na Plan International. Anila, kapag sinakta ng bata, lalo raw itong magiging bayolente. The problem of bullying, the problems even of the children in conflict with the law. Various problems involving children are related to their experiences at home. They are all experience some forms of violence in the home. Pahayag ni Ira Cadiogan, Media Relation at Anti-Corporal Punishment Project Campaign Coordinator ng Plan International. Magkakaiba naman ang opinyon ng ilang mga magulang sa naturang panukalang ordinansa. Narito ang kanilang mga pahayag. Pangaralan mo siya. Huwag papaluin kasi pag pinalo, lalong magiging rebelde ang bata. Paano kung gumawa ng kalokohan? Hindi mo ba papaluin? O di papaluin, di ba? Depende lang sa pagpalo. Pagsabihan mo lang ng magandang katuruan ng bata kasi kapag pinalo mo, gaganti yun. Kapag hindi rin pakikimi ng bata sa pagkurat ng kaunti, hindi rin katauhan ng bata. Kailangan ding mayroong respeto ang bata sa magulang. Ang magulang din, kailangan may respeto din sa mga anak. Ayon naman kay De Guzman, hindi raw agad ikukulong ang paglabag sa ordinansa. Isa sa ilalim daw muna ang guro o magulang sa counseling at assessment. Mula sa GMA News TV, Balitang Hali, Balitang Ulat ni Cara David. Malinaw bang napanood ang balita? Mga kapantas, laging tatandaan, ang paglaki at pag-unlad ng bata tulad ninyo ay nangangailangan ng pagmamahal ng magulang, pati na rin ang naangkop na pangangalaga at disiplina. Sa tahanan nagsisimula ang disiplina. Kalakip ng disiplina ang respeto na siyang unang hakbang upang umunlad ang bawat isa. Huwag kalimutang maging mabuti. Maging mabuting bata, maging mabuting anak, at maging mabuting kapantas. Para sa ating susunod na gawain, base sa ating napanood, suriin ang pahayag sa bawat bilang. Isulat ang tama kung ang pahayag ay tama, at mali kung ito ay mali. Para sa ating unang bilang, ang House Bill 4455 ang nagbabawal sa corporal punishment. Ang House Bill 4455 ang nagbabawal sa corporal punishment. Tama o mali? Ang sagot ay tama! Mahusay kapantas! Para sa ikalawang bilang, si Jessica Soho ang tagapagbalita ukol sa paksang pananakit sa bata bilang pagdidisiplina, dapat bang ipagbawal? Ang sagot ay mali, dahil si Cara David ang tagapag-ulat ng balita. Para sa ikatlong bilang, ang tono o damdaming higit na nangibabaw sa binasang balita ay nagpapabatid. Ang tono o damdaming higit na nangibabaw sa binasang balita ay nagpapabatid. Ang tamang sagot ay tama! Mahusay kapantas! Para sa ating karagdagang gawain, ang paglalapat sa aralin sa pang-araw-araw na buhay na makikita sa inyong compendium sa Filipino 8 sa pahina 47. Sasagutin lamang ang tanong na bakit mahalagang ingatan at pahalagahan ang karapatan ng mga bata
at kabataang tulad mo. Bakit mahalagang ingatan at pahalagahan ang karapatan ng mga bata at kabataang tulad mo? I-send ang inyong mga sagot o activity sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang hashtag Kapantas. Tanong, pangalan, baitang, at paaralan. Ito ay aking tutugunan. Laging isa-isip at isa-puso, kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tatandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako, si Binibining Jelone G. Villaluna, ang inyong guro sa Pilipino, ika-8 baitang. Mga kapantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Itinurn over kamakailan ng Department of Science and Technology o DOST Tarlac ang mga multimedia teaching aids sa municipal government ng La Paz para ipamahagi sa mga pampublikong paaralan. Ang proyektong nagkakahalaga ng 750,000 pesos ay pinondohan sa ilalim ng programang Grants and Aid alinsunod sa layunin ng bayan na magbigay ng dekalidad na edukasyon para sa mga mag-aaral at pataasin ang interes ng mga mag-aaral sa science and technology. Binigyang diin ni DOST Provincial Director Karen Danyes ang collaborative effort na nagpataas ng science appreciation ng mga estudyante. Kabilang sa mga benepisyaryo nito ay ang Dumarais Elementary School, Engracio M. Castañeda Central Elementary School, Guevara National High School at Comillas National High School. Ang pagbibigay ng mga multimedia teaching aids ay dahil sa ilalim ng programang Project Municipal Innovation Through Science and Technology o Project MIST, na dahil sa pagtutulungan ng DOST, Provincial Government of Tarlac, Tarlac State University at Philippine Information Agency. Layunin ng Project MIST na ilapit ang mga makabuluhang pagbabago sa science and technology sa mga tao na may aktibong pakikilahok ng mga local government units. Inimbitahan at bumisita kamakailan si Philippine Sports Commissioner Edward Hayco sa Tarlac City upang talakayin ang grassroots program proposal na ilulunsad sa probinsya. Ang nasabing pagpupulong ay ginanap sa Bulwagang Kanlahi, Tarlac City sa pangunguna ni Governor Susan A. Yap. Tinilakay dito ang pagpapalago ng sports program at student-athletes sa Tarlac. Kasama sa pagpupulong sina Tarlac State University Sports Head Dr. Ligaya Gina S. Salangsang, Tarlac Province School Division Sports Coordinators Ms. Jean E. Manalo at Dr. Noel Linsao, Department of Education Tarlac City at iba pang mga coaches at trainers ng Tarlac City Private Education Institutions Association at Private School Athletic Association. Si Commissioner Hayco ay nagsilbing Cebu City Sports Commissioner ng mahigit 10 taon at itinalagang Father of Cebu Dance Sport. Siya ay tinalagang Philippine Sports Commissioner nito lamang December 2022. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM.
96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one, your only one, your only one FM. Your only one FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Porok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Ginang Madonna Tanglaw, sumasahing papawid mula sa bayan ng Ramos Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga indikasyon ng taong masipag, nagpupunyagi sa paggawa, nagtitipid at pinamamahalaan ang naimpok. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak para sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Mangyaring buksan ito, pahina 162 hanggang 172. Natatandaan niyo pa ba ang kwento ni Langgam at ni Tipaklong? Mahusay kung ito ay inyo pang natatandaan. Alam kong ito ay hindi ninyo malilimutan sapagkat ito ay isa sa mga popular na kwentong pambata na kapupulutan natin ng aral sa buhay. Sa kwentong ito,
binibigyang halaga ang kasipagan na siyang ipinamalas na katangian ni langgam. At sa hapong ito, ang kasipagan o ang pagiging masipag ang isa sa mga paksang ating bibigyang diin at tatalakayin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kasipagan? Ang kasipagan ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Ito ay tumutulong sa tao na malinang ang iba pang mabubuting katangian tulad ng pagkakaroon ng tiwala sa sarili, mahabang pasensya, katapatan, integridad, disiplina at kahusayan na kung saan malaki ang maitutulong ng mga katangiang ito sa tao at sa kanyang relasyon sa kanyang gawain, sa kanyang kapwa at sa kanyang lipunan. Ang kasipagan ay dapat isa-isip, isa-puso at isagawa ng lahat. Kahit anong bagay at anumang larangan ang ating gagawin, kailangan natin ang kasipagan. Alam niyo ba na kung walang sipag ang isang tao, wala siyang matatapos na gawain? Kung kaya't kaakibat ng sipag ay tiyaga. Ang isang taong masipag ay masasabi din nating matyaga sapagkat nagsusumikap siya na gawin at tapusin ng maayos at may kalidad ang kanyang gawain na kung wala ang pagiging masipag at matyaga, ay maaaring mahirapan ang isang tao na makaahon sa buhay. Ang kasipagan ay tumutulong sa isang tao upang mapaunlad niya ang kanyang pagkatao, gayon din ang kanyang pamumuhay. Narito ang ilang palatandaan ng taong nagtataglay ng kasipagan. Una, nagbibigay ng buong kakayahan sa paggawa. Ang taong masipag ay hindi nagmamadali sa kanyang ginagawa. Sinisiguro niya na magiging maayos ang kalalabasan ng kanyang gawain. Hindi siya nagpapabaya. Ibinibigay niya ang kanyang buong kakayahan, lakas at panahon upang matapos niya ito ng buong husay. Pangalawa, ginagawa ang gawain ng may pagmamahal. Ang isang taong nagtataglay ng kasipagan ay nagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa kanyang trabaho. Ibinibigay niya ang kanyang puso sa kanyang ginagawa. Ibig sabihin mga anak ay naroon ang kanyang pagmamalasakit. Hindi niya lamang ginagawa ang isang gawain upang ito ay basta lamang matapos. Bagkus, sinisigurado niyang ito ay may kalidad. Ikatlo, hindi umiiwas sa anumang gawain. Ang taong masipag ay hindi umiiwas sa anumang gawain, lalo na kung ito ay nakaatang sa kanya. Ito ay ginagawa niya ng maayos. Hindi niya kailangang utusan o sabihan, bagkus siya ay mayroong pagkukusa na gawin ang gawain na hindi naghihintay ng anumang kapalit. O mga anak, sana ay nakikita ninyo sa inyong mga sarili ang mga palatandaan na ito ng pagiging masipag. Alam ko naman na kayo ay masipag na mga bata, lalo higit sa inyong pag-aaral. Tunay nga na mahalaga na taglayin ng isang tao ang kasipagan sapagkat isa itong susi sa magandang kinabukasan. Ang pagiging masipag ay magbubunga ng mas maraming biyaya sa mga taong nagtataglay ng ganitong katangian. Ang kabaliktaran ng kasipagan ay katamaran. Ito ay hindi natin dapat taglayin sapagkat ito ang pumapatay sa isang gawain, hanap buhay o trabaho.
Ang katamaran ang humahadlang sa tao upang siya ay magtagumpay. Kaya wag nating hahayaang mangibabaw ang katamaran sa ating sarili kaysa sa kasipagan. Bilang isang kabataan, ay dapat lagi mong ipakita sa lahat ng oras at pagkakataon ang iyong kasipagan sa iyong mga gawain. Ngunit lagi mo ring tatandaan na sa bawat gawain ay tiyak na makakaramdam ka ng hirap, pagod ng katawan at isipan. Minsan din ay makakaranas ka ng mga pagsubok at mabibigat na problema. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon ay hindi dapat sumuko, sapagkat ang pagsuko ay karuwagan. Ngayon ay lubos mo nang naunawaan ang indikasyon ng kasipagan. Kaya naman, isusunod na nating talakayin ang tungkol sa pagpupunyagi sa paggawa. Narinig niyo na ba ang awitin na pagsubok ng Orient Pearl? Sa mga hindi pa nakakaalam ng awiting ito, hayaan ninyong awitin ko ang ilang bahagi ng awitin ng Orient Pearl na pinamagatang pagsubok. Nais kong samahan ninyo ako na suriin ang mensaheng hatid nito sa kanilang mga tagapakinig. Yung mga nakakaalam ng awiting ito, maaari ninyo akong sabayan. Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan, itanim mo lang sa iyong pusong, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at yung labanan. Oh, hindi ba't napakaganda ng mensahe ng awitin? Tunay ng bahagi ng buhay ng tao ang mga pagsubok at mga problema. Ngunit ang mahalaga ay huwag sumuko. Bagkus, kinakailangang magpatuloy. Katulad ng isang mag-aaral, ang ganitong katangian ay nagpapakita ng pagiging mapagpunyagi. Ang pagpupunyagi ay ang pagpapatuloy na gawin ang isang bagay o gawain kahit na ikaw ay nahihirapan, nasasaktan o nagdurusa. Ang pagpupunyagi ay pagpapatuloy kahit marami kang natatanggap na mga puna mula sa iba na ginagawa mong basihan upang mas mapagbuti pa ang sarili. Ito rin ay ang pagpapatuloy sa kabila ng matinding pagod at hirap, makamit mo lamang ang iyong minimithi sa buhay. Ang mga nabanggit ay palatandaan lamang ng pagpupunyagi. Mga anak, ang pagpupunyagi ay pagtsatsaga na maabot o makuha ang iyong layunin o mithiin sa buhay. Ito ay may kalakip na pagtatsaga, pagtitiis, kasipagan at determinasyon. Ito ay ang pagtanggap sa mga hamon o pagsubok ng may kahinahunan at hindi nagrereklamo. Narito ang mga dahilan kung bakit dapat tayong magpunyagi sa buhay. Una, ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makatutulong upang magtagumpay ang isang tao. Ikalawa, sa kabila ng mga balakid at mga problema na ating susuungin o haharapin, ay hindi ka dapat panghinaan ng loob. Bagkus, kinakailangan na magpatuloy at maging matatag. Ikatlo, tandaan mo lagi ang kasabihang, pagkatapos ng ulan ay sisikat ang araw. Pagkatapos ng gabi ay darating ang umaga. At pagkatapos ng hirap ay darating ang ginhawa. Ito ay patunay lamang na laging may pag-asa. At ang panghuli, ikaapat, anuman ang iyong pagdaraanan na hirap sa iyong gawain ay pagsumikapan mo itong mabuti. Sapagkat darating ang araw na malalasap mo ang kaligayahan at tagumpay na dulot nito. Bago tayo magtapos sa ating aralin, nais kong ibahagi sa inyo
ang kasaysayan ni George Mojica, 17, isang grade 12 student mula sa lalawigan ng Cavite. Ang kumikita ng 150,000 pesos kada buwan dahil sa kangkong chips. Isang tao na nakilala dahil sa ipinamalas na kasipagan at pagpupunyagi upang mapagbuti ang kanyang buhay. Ika niya, dati po, hindi po ako makabili ng pang-module ko na laptop at PC. Nag-aaway pa po kami ng mother ko noon. Kasi ang gusto ko pong PC ay yung pang-edit. Yung mataas po yung specs. Yung mother ko, ang afford lang po niya ay yung mga 10,000 pesos. Ganun po, pag-iipunan po niya yun. Ngayon po, dahil sa kangkong chips business ko, nakabili na po ako ng laptop na gusto ko yung specs. Ang edad at kahirapan ay hindi dapat maging balakid sa pagtupad sa mga pangarap. Ipagpatuloy lang ang pangarap. Magtrabaho at manalangin upang makamtan ang mithiin. Ayan mga anak, nawa ay naging inspirasyon sa inyo ang inilahad nating kwento. Tunay ng kahanga-hanga si Ginoong Mojica sapagkat hindi siya sumuko sa kanyang pangarap. Siya ay nagpamalas ng kasipagan at pagpupunyagi. Kaya naman, kanya ring nakamtan ang kanyang pangarap. Ang lahat ng ito ay bunga ng kanyang positibong pananaw sa kanyang sipag sa gawain at pagpupursige sa buhay at higit sa lahat ang kanyang pananalig sa Diyos. Ngayon na nalaman mo ang kahalagahan ng kasipagan at pagpupunyagi, paano mo maipapamalas ang iyong kasipagan? Tama mga anak. Kung ang sagot mo ay, maipapakita mo ito sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti o kaya ay sa paggawa ng gawaing bahay nang hindi na inuutusan at tinatapos mo ng buong husay at may pagmamahal ang mga gawaing nakaatang sa iyo, ikaw ay mahusay sapagkat yan ay tanda ng pagiging masipag. Huwag niyo ding kalilimutan ang mensaheng nakapaloob sa awiting pagsubok. At ito ay ang tungkol sa pagpupunyagi. Bakit kailangan nating magpunyagi mga anak? Kung ang inyong sagot ay upang maabot ang ating layunin o mithiin sa buhay, ikaw ay magaling. Isa yan sa dahilan upang tayo ay magpunyagi. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang kasipagan ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Pangalawa, ang kasipagan ay tumutulong sa tao upang mapaunlad niya ang kanyang pagkatao. Pangatlo, ang taong masipag ay nagbibigay ng buong kakayahan sa paggawa. Hindi siya nagmamadali at nagpapabaya sa kanyang gawain. Bagkus, ibinibigay niya ang kanyang buong kakayahan, lakas at panahon upang matapos niya ito ng buong husay. Ang taong masipag ay ginagawa ang gawain ng may pagmamahal at hindi rin umiiwas sa anumang gawain. Pang-apat, ang pagpupunyagi ay pagtitiyaga upang maabot o makuha ang mithiin sa buhay. At ang panghuli, panglima, ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makatutulong upang magtagumpay ang isang tao.
Sa kabila ng mga balakid at mga problema na kanyang susuunin, ay hindi siya dapat panghinaan ng loob. Bagkus, kinakailangan na magpatuloy at maging matatag. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto. Suriin ang mga sumusunod na pangungusap, isulat ang tama kung ito ay nagsasaad ng wastong diwa. Isulat ang mali kung hindi. Para sa unang bilang, ang taong masipag ay hindi nagmamadali at nagpapabaya sa kanyang gawain. Bagkus, ibinibigay niya ang kanyang kakayahan, lakas at panahon upang matapos niya ito ng buong husay. Uulitin ko, ang taong masipag ay hindi nagmamadali at nagpapabaya sa kanyang gawain. Bagkus, ibinibigay niya ang kanyang kakayahan, lakas at panahon upang matapos niya ito ng buong husay. Ang tamang sagot ay tama. Ikalawa, ang grade bawat asignatura ay hindi binibili. Ang grade sa bawat asignatura ay hindi binibili. Ang tamang sagot ay tama. Ikatlo, ang katamaran ay tumutulong sa tao upang mapaunlad ang sarili. Ikatlo, ang katamaran ay tumutulong sa tao upang mapaunlad ang sarili. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay tama. Sapagkat ang katamaran ay hindi nakakatulong upang umunlad ang ating sarili. Ikaapat, ang kabaliktaran ng kasipagan ay pagpupunyagi. Ang kabaliktaran ng kasipagan ay pagpupunyagi. Ang tamang sagot ay mali, sapagkat ang pagpupunyagi ay katuwang ng kasipagan at hindi kabaliktaran. Ang kabaliktaran ng kasipagan ay ang katamaran. Ikalima, ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makakatulong upang magtagumpay ang isang tao. Ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makakatulong upang magtagumpay ang isang tao. Ang sagot ay tama. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon ng inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig, katapatan at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko
na anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Madonna Tanglaw, sumasahing papawid mula sa bayan ng Ramos, Tarlac, kasama ang manunulat ng script, Ginang Alalin C. Antonio, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, kita-kits! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa Tarlac City, isinagawa kamakailan ng isang seminar para sa Barangay Peacekeeping Action Teams at 76 na barangay sa lungsod ng Tarlac, katuwang ang Tarlac City PNP. Ang isinagawang aktibidad ay may temang kapulisan, mamamayan at simbahan sama-sama tungo sa kaunlaran, ay may layuning palawigin ang kaalaman ng Barangay Peacekeeping Action Teams sa pangangalaga sa kaayusan, kaligtasan at kapayapaan ng bawat komunidad sa lungsod. Ilan sa mga usapin sa nasabing seminar ay ang First Responders and Crime Prevention, RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children, RA 8353 o Anti-Rape Law of 1997, Barangay Peacekeeping Action Lecture Team and Barangay Peacekeeping Operation, Patrol 101 o Managing Police Operation, Self-Defense and Arrest Techniques, Principles and Standards of Human Rights at RA 8049 o Anti-Hazing Act of 1995. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Nagsagawa ng feeding program kamakailan ang grupong Noel Tandem sa Santa Monica Elementary School kung saan may kabuang 828 na estudyante ang napakain at nabigyan din ng libreng mga tsinelas. Pinasalamatan naman ng punong guro na si Mr. Celendenio Velasquez ang nasabing feeding program na binuo ng Noel Tandem na pinangunahan ni na Mayor Carmen Villanueva, Congresswoman Evelyn Rivera at kawaninang sangguniang barangay members na sina Erwin James Villanueva, Carlo Avena, Calvin Sardia at Jason Lagman. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jared Cruz, nagbabalita. Isinagawa ang pagkukumpiska ng mga depektibo o sirang timbangan sa pampublikong pamilihan sa bayan ng Moncada, Tarlac kamakailan, upang masigurong tama ang timbangan ng mga produktong binibili ng bawat mamimili ng mga taga-Moncada. Isinagawa ang pagkukumpiska ng bawat timbangan sa pamumuno ng lokal na pamahalaan ng Moncada at sa direktiba ng Department of Trade and Industry. Ginalugad ang pampublikong pamilihan ng Moncada. Ayon kay Ginang Carlota Bautista, Market Operations Supervisor, napakalaga na tama ang timbang ng bawat produkto na binibili ng bawat mamimili sa bayan ng Moncada, lalong-lalo na sa wet market section. Sinang-ayunan naman ito ng mga mamimili at bawat tindera sa pamilihan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Rafael Lopez, nagbabalita.
know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino at Tarlac, and aired simultaneously via the official Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live here in Ramos, Tarlac via remote live broadcasts. I am Maria Uriel M. Chichoco, your teacher broadcaster for Science Grade 9. A joyful Monday, everyone. Today is indeed an amazing day to learn. How are you, my dear Grade 9 learners? I hope you're all doing fine and staying safe in this difficult time. If you have questions or clarifications for today's topic, you can reach me at 0906-527-8266. Again, that is 0906-527-8266. Before we begin, make sure that you are comfortably seated so that you will be more focused during our discussion. Likewise, have your science learning modules, compendium of notes, your learner's activity sheets, a pen, and paper to make sure that you will not miss out any important details. So, my dear learners, what are we waiting for? Come, join me. Let us learn and discover the incredible world of Earth and space. In the previous discussion delivered by Sir Aguas last week, you have learned about the difference between weather and climate. Also, you had identified the different factors such as latitude and altitude that makes the climate of a certain area. Now, let us have a quick review of our topic from the previous session. For the directions, select the word in the box to complete the given sentence. You can write your answers on your answer sheets, or you can just type your answers in the comment section if you're with us via Facebook Live. I have 5 questions for you. Let's make this quick. Are you guys ready? Great. Then let's start. First question. The changes in the atmospheric condition over a brief period of time, such as day or a week, is called blank. And the correct answer is weather. Second question. It is the long-term average of variations in weather for a particular area. Good job! The answer is climate. Third question. The equator and tropical areas get more blank than areas in the north or south. Of course, the answer is direct sunlight. The equator and tropical areas get more direct sunlight than areas in the north or south. Fourth question. The more direct sunlight received, the blank the climate.
which is why the poles are colder than the equator. What do you think is the missing word? Splendid! The answer is warmer. The more direct sunlight received, the warmer the climate. And for the last, the higher the elevation of a region, the blank it is. Very good! The answer is colder. The higher the elevation of a region, the colder it is. Congratulations, dear learners! I am glad to know that you listened and understood well the previous lesson. Now, are you all excited for our next topic? I bet you are. But before we begin, let us have another activity called Strikeout. For the directions, I will be showing you different set of pictures and you are going to identify which picture does not belong to the group. I will be giving you 5 seconds to answer each set of questions. Are you ready? Great. Let's start. Here are the first set of pictures. Which picture do we need to strike out? Timer starts now. Okay, time's up. The answer is picture B. Pictures A, C, and D are example of large bodies of water. Next set. Which picture does not belong to the group? And the correct answer is letter C. Pictures A, B, and D are types of seasons. And for the last set of pictures, which picture do we need to eliminate? And the correct answer is letter A. Pictures B, D, and C are examples of warm ocean currents. Did you get all the correct answers? Wow! Good job! In our recent activity, you heard the words large bodies of water and ocean currents. Did you know that these are also factors that affects the climate of a certain region? Yes, but for now, let me present to you our objectives for today. After going through this lesson, you are expected to identify the different factors that affects climate. Explain how each factor affects climate. Understand how some of these factors work together to determine regional climates. If you telephone a friend in another city and ask, "What's the weather there today?" he might answer, "It's gray, cool, and rainy. It's usually like this time of the year." Your friend has told you something about weather and climate. As Sir Agwas discussed, weather is a day-to-day event. The weather may be cloudy and rainy one day and clear and sunny the next. Climate, on the other hand, refers to the average year-after-year conditions of temperature, precipitation, winds, and clouds in an area. How would you describe the climate where you live? There are two main factors. These are temperature and precipitation. These two determines the climate of a region, but for today, we will focus more on the factors affecting only the temperature that determines the climate in an area. A climate region is a large area with similar climate conditions throughout. For example, the climate in the southeastern United States is humid with moderate temperatures. Tropical countries, such as Philippines, are usually hot. Northern countries, such as Finland, are usually cold. Why are some places warm and cold? The main factors that influence the temperature are the distance from large bodies of waters
and ocean currents. Bodies of water, such as oceans, rivers, and lakes, can affect an area's climate. It serves as the moderator of climate. It keeps it warmer in winter and cooler in summer. This quality helps regulate the air temperature over the land nearby. In summer, large amount of water evaporates but dries up quickly before it reaches the land because of temperature. Coastal areas are cooler in summer and warmer in winter compared in inland at the same coordinate system. Inland climate has more extreme temperature fluctuations all year round. For example, the Boracay Island, one of the most famous beach and tourist spot in the Philippines. It is cooler near the ocean and warmer in the inland area during summer. Places located on the coast have moderate temperatures as they are affected by land and sea breezes. During daytime, as the sun rises, the land warms up faster than the water. This causes the air above the land to also warm up. Warm air, being less dense, expands and rises, leaving an area of low pressure. Meanwhile, the air over the ocean is cooler. Cooler, denser air sinks over the water, creating an area of high pressure. The differences in pressure and air temperature create a convection current. Warm air over the land is replaced by cool ocean air. This air is warmed by the land and rises until the cycle continues. Winds that blow from the sea to the land are called sea breezes. At night, the convection current reverses. After the sun has set, the land cools more quickly than the water. Therefore, the air above the land also cools down. Cool air, being more dense, presses down over the land, creating an area of high pressure. Meanwhile, because water cools down slowly, the air over the ocean is still warm. Warm air, being less dense, expands and rises, leaving an area of low pressure over the water. At night, cool air over land moves towards lower pressure over the ocean. This air is warmed by the water and rises until again the cycle continues. Winds that blow from the land to the sea are called land breezes. The higher temperature differences between land and sea, the breezes are stronger. The land breezes and the sea breezes resulted in elevated humidity levels, high precipitation, temperature moderation in coastal areas and nearby lands. The continuous movement of air from the land to sea or vice versa balance the temperature and climate on Earth. For example, Moscow and British Isles have both 4 seasons. But winter is moderate in British Isles than in Moscow due to the neighboring bodies of water. The British Isles experiences average maximum temperature of 17 degrees Celsius and a minimum temperature of 0 degrees Celsius. Moscow, on the other hand, has an average maximum temperature of 21 degrees Celsius and very cold winter with an average of -8 degrees Celsius. In the Philippines, the climate is tropical with relatively high temperature and humidity with abundant rainfall because the surrounding bodies of water. So, take note of this class. Places that are far from the bodies of water have extreme climates because there are no near bodies of water that will help to circulate the movement of
cold air and warm air. Did you get it, learners? Great! The other factor that affects the temperature of a certain place is the ocean current. Ocean currents are giant rivers of water found in the ocean. These are continuous and directional movement of ocean created by the wind, water density, Earth's rotation, solar energy, temperature, and salinity. The direction of water movement is either horizontal or vertical. The ocean current systems flow clockwise in the northern hemisphere and counterclockwise in the southern hemisphere in circular patterns. Why do the currents move in these patterns? If Earth were standing still, winds and currents would flow in straight lines between the poles and the equator. But as Earth rotates, the paths of the winds and currents curve in a relation to the Earth's surface. This effect of Earth's rotation on the direction of winds and currents is called Coriolis effect. In the northern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve to the right, while in the southern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve in the left. Now, how does ocean current affect the climate of a certain place? As you can see, the ocean currents acts as a conveyor belt of warm and cold water, sending heat towards the polar regions and helping tropical areas cool off. The conveyor belt is also called the thermo-haline circulations, with thermals referring to the temperature and haline referring to the salt content of the water. This both determines the density of water, which is the primary reason for their movement. The ocean currents transports warm water and precipitation from the equator to the poles. Warm ocean currents that flow towards the poles result in warm air masses that move over the land, causing the climate of the land to be warmer. Also, the ocean currents transports cold water from poles back to the equator. Cold ocean currents that flow towards the equator results in cold air masses, causing the climate of the nearby land to be cooler. For example, the warm Kuroshio currents brings mild rainy weather to the southern islands of Japan. In contrast, cold water currents cool the air above them. Since cold air holds less moisture than warm air, these currents tend to bring cool and dry weather to the land areas in their path. Now that you have an idea how ocean currents affect the climate of a region, I think it's time for an activity. Let us study the map on the screen. What are the different ocean currents that carries warm water? Give at least 3 examples. I will give you 10 seconds to answer. Timer starts now. Okay, time's up. Here are the answers. We have Kuroshio Current, Gulf Stream, Agulhas Current, North Equatorial Current, and East Australia Current. Next question. What are the different ocean currents that carry cold water? Again, give at least 3 examples. Timer starts now. And the correct answers are Labrador Current, Canary Current, West Australian Current, Greenland Current, and Oyashio Current. Next, what kind of air does Greenland Current take along? And the answer is
Cold air, because it carries cold water from the pole towards the equator. So, how did you find the activity, class? Did you get a perfect score? Wow, good job. At this point, let us summarize what we have learned a while ago. Bodies of water, such as oceans, rivers, and lakes, can affect an area's climate. Always remember that land heats and cools faster than the sea. Coastal areas have lower temperature than inland areas. Always remember, places that are far from the bodies of water have extreme climates than places near to the coast. Next, ocean currents affects climate by moving cold and warm water around the globe. Ocean currents that brings cold water to inland makes the climate cold. On the other hand, ocean currents that take along warm water to coastal areas makes the climate warm. Now, after having understood our lesson for today, let us have a short quiz. I will be asking you 5 questions. For the directions, choose the letter of the best answer. Are you guys ready? Absolutely. Now, let us proceed. Question number 1. Land heats and cools faster than the sea. Therefore, coastal areas have a lower temperature range than those inland. Which factor affects the temperature of an area? A. Winds, B. Altitude, C. Distance from the sea, or D. Elevation from the sea. And the correct answer is, good job, letter C, distance from the sea. Question number 2. Places that are near from the oceans have blank climate as the body of water regulates temperature. A. Extreme, B. Moderate, C. Cold, or D. Hot. What is your answer? Very good, class. The answer is letter B, moderate. Question number 3. In the northern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve to the blank. I repeat, in the northern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve to the blank. A. Right, B. Left, C. Front, D. Back. Can you give me the correct answer? And the correct answer is letter A, right. Question number 4. How does a body of water regulate the temperature of a certain region or country? Again, how does a body of water regulate the temperature of a certain region or country? Again, what do you think is the answer? Excellent! The correct answer is letter C. A body of water circulates the warm air and cold air of a certain region or country. Finally, question number 5. How do ocean currents affect climate? Again, how do ocean currents affect climate? And the correct answer is, way to go, class. The correct answer is letter D. Ocean currents either warm or cool the air above them. So, class, did you get a perfect score? Wow, good job. I am pretty sure that most of you got the correct answers. And there you have it, class. We have just finished a very fascinating topic about the different factors that affect the climate of a certain area. I hope you had fun as much as I did. For your assignment,
kindly do an advanced reading about the factors that affects the precipitation of a certain area. You can use your SLM Quarter 3, Module 4 for your reference. Stay tuned for our next session on Science 9 that will be on Wednesday, March 23, 2022, here on our very own radio station, DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Keep on watching RTV Tarlac, Channel 26. Once again, this is Teacher Maria Uriel, your science anchor teacher for today. Have a nice day, everyone. Keep safe, and I'll see you next time. Bye! Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Sa ngalan ng pag-ibig. Pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer. For poorer. In sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. Promise. Pexman. Ligtas para sa lahat. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.
Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Sir Joel, your anchor teacher today for grade 9 mathematics. In today's lesson, we will be discussing about fundamental theorem of proportionality. And you are expected to define basic proportionality theorem and its converse. Apply the fundamental theorem of proportionality to solve problems involving proportion. And show accuracy in solving problems involving proportion. Are you ready to listen? Okay, then get your copy of Mathematics 9 Learner's Material, paper, and pen with you. Let us start. Basic proportionality theorem. You might be thinking how this applies to you right now. Let me give you a scenario where you can actually use this theorem in real life. Imagine that you are an engineer and you have been hired to help finish constructing a road on a mountain. You are given a drawing of the mountain that shows where roads have already been constructed. It also shows the length of each segment of the road. There is one segment left to construct, and your job is to figure out the length of that last segment. The mountain in the scene is located in a distant country, and unfortunately, you can't go and physically measure the length needed. What should you do? Well, you are going to use the proportionality theorem to help you with your job. Before going further, let us try to recall that in any proportion, the product of the extremes is equal to the product of the means. In symbols, A over B is equal to C over D, where B is not equal to 0 and D is not equal to 0. Or A is to B equals C is to D, in which A times D is equal to B times C, or AD equals BC. Now let us have a short activity. Identify the properties of proportion in each question flashed on your screen. You can type your answers on the chat box. I'll give you 5 seconds to answer. Question number 1. In this property, the terms of the ratios of a proportion are in seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is inverse property. Question number 2. In a proportion, the product of the means is equal to the product of the extremes. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is cross multiplication property. Question number 3. In this property, interchanging the means or interchanging the extremes of a proportion results to equivalent proportion. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1,
times up. The answer is alternation property. Question number 4. In this property, we subtract the denominator from the numerator of each ratio. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is subtraction property. Question number 5. In this property, the ratio of the sum of the numerators and the sum of the denominators is equivalent to each of the equal ratios. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is sum property. Question number 6. In this property, we add the denominator to the numerator of each ratio. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is addition property. Did you get all the correct answers? That's amazing, grade 9 learners. Now, moving on with our lesson, the basic proportionality theorem was introduced by a famous mathematician named Thales. Hence, it is also called Thales theorem. According to him, for any two equiangular triangles, the ratio of any two corresponding sides is always the same. Based on this concept, he gave the theorem of basic proportionality. This concept has been introduced in similar triangles. Now, let us define what are similar triangles. Two triangles are similar to each other if corresponding angles of both triangles are congruent. Second is, the corresponding sides of both triangles are proportional. Thus, two triangles, triangle ABC and triangle PQR, are similar if angle A is congruent to angle P, angle B is congruent to angle Q, angle C is congruent to angle R, and segment AB over segment PQ is equal to segment BC over segment QR equals segment AC over segment PR. Now, let us explain what is basic proportionality theorem or BPT. Triangle and intersects the other two sides in distinct points, then it divides the sides into segments which are proportional to these sides. In triangle ABC, if X and Y are points on segment AB and segment AC respectively, such that segment XY is parallel to segment BC, then segment AX over segment AB is equal to segment AY over segment AC. Applying the properties of proportion, the following proportions can also be obtained from the figure. Segment AB over segment A to segment AC over segment AY. Segment AB over segment AC is equal to segment AX over segment AY. Segment XB over segment AB is equal to segment YC over segment AC. Segment AX over segment XB is equal to segment AY over segment YC. Segment AX over segment AY is equal to segment XB over segment YC. And segment AB over segment AC is equal to segment XB over segment YC. Let us give another example. Given triangle ABC with segment MN parallel to segment AC. Formulate the possible proportions that can be derived given the triangle below, following the basic proportionality theorem.
The proportions are A over M equals C over K. A over C equals M over K. B over M equals D over K. A over B is equal to C over D. A over C is equal to B over D. And last one, B over D is equal to M over K. To find the missing length in a triangle, we apply the basic proportionality theorem and the properties of proportion. Let us try to solve some problems. Example number 1. In the given triangle ACE, segment BD is parallel to segment AE. Find segment DE. First, let us set up a proportion. We can use the proportion segment AB over segment BC equals segment ED over segment DC. Substitute the given values, we get 10 millimeters over 15 millimeters equal segment ED over 12 millimeters. Then cross multiply, we get 15 segment ED equals 10 times 12. 10 times 12 is 120. And then divide both sides of the equation by 15. We get segment ED is equal to 8 millimeters. Example number 2. In triangle ABC, segment DE is parallel to segment BC. Segment AD is equal to 5 centimeters. Segment BD is equal to x plus 6 centimeters. Segment AE is equal to 3 centimeters. And segment CE is equal to x plus 3 centimeters. Find segment AB. First, set up a proportion. We can use the proportion segment AD over segment BD equals segment AE over segment CE. Substitute the given values, we get 5 over x plus 6 equals 3 over x plus 3. Then, cross multiply, we get 5 quantity x plus 3 equals 3 times quantity x plus 6. Simplify, we get 5x plus 15 equals 3x plus 18. Combine similar terms, we get 2x equals 3. Divide both sides of the equation by 2, we will get x equals 1.5. Since we have the value of x, then we can now find the length of segment AB using the equation segment AB equals segment AD plus segment DB. Substitute the values of segment AD and segment DB, then substitute the value of x. 5 plus 1.5 plus 6 is equal to 12.5. So, segment AB is equal to 12.5 centimeters. Number 3. In triangle PQR, if segment PT is equal to 3x plus 1 centimeters, segment PR is equal to 3x minus 1 centimeters, segment QS is equal to 5x minus 1 centimeters, and segment RS is equal to 4x plus 1 centimeters, find the value of x. Let's set up a proportion. Segment PT over segment PR is equal to segment QS over segment SR. Substitute the given values. We have 3x plus 1 over 3x minus 1 equals 5x minus 1 over 4x plus 1. Cross multiply. We get quantity 3x plus 1 times 4x plus 1 equals quantity 3x minus 1 times quantity 5x minus 1. Perform FOIL method. We get 12x squared plus 7x plus 1 equals 15x squared minus 8x plus 1. Combine like terms, we get 3x squared minus 15x equals 0. Factor out
3x, we get 3x times the quantity of x minus 5 equals 0. By zero product property, we get x equals 5, x equals 0. The value of x cannot be equal to 0 because some of the lengths will be negative. Therefore, the value of x is 5. Example number 4. In triangle ABC, L and M are points on sides AB and AC respectively, such that segment LM is parallel to segment BC. If segment AL over segment LB is equal to 3 over 5 and segment AC is equal to 12 centimeters, find segment AM. First, let us set up a proportion. We will use the proportion segment AL over segment LB equals segment AM over segment MC. That segment AM is equal to X and segment MC is equal to 12 minus X. Substitute the values to the proportion. We have 3 over 5 equals X over 12 minus X. Cross multiply, we get 3 times the quantity of 12 minus X equals 5X. Distribute 3 to 12 minus X, we get 36 minus 3X equals 5X. Simplify the equation by moving the terms with variables to the left side of the equation and the constant to the right side. We get 5x plus 3x equals 36. Combine like terms, you get 8x equals 36. Divide both sides of the equation by 8. X is equal to 36 over 8 or 9 over 2 centimeters. Therefore, segment AM is equal to 9 over 2 centimeters. Example number 5. Quadrilateral ABCD is a trapezoid PQ is parallel centimeters DB and label the intersection of DB and PQ as point K. In triangle DAB, segment PD over segment PA is equal to segment DK over segment KB. In triangle DBC, segment BK over segment KD is equal to segment BQ over segment QC. From the first proportion, segment PD over segment PA is equal to segment DK over segment KB. And in the second proportion, segment BQ over segment QC is equal to the reciprocal of segment DK over segment KB. Therefore, segment PD over segment PA is equal to the reciprocal of segment BQ over segment QC. Thus, by transitivity, segment PD over segment PA is equal to segment QC over segment BQ. Using the proportion segment PD over segment PA equals segment QC over segment BQ, we will now substitute the given values. We have 18 over PA equals 15 over 35. Cross multiply, we get 15 segment PA equals 18 times 35. 18 times 35 is 630. Divide both sides of the equation by 15. Segment PA is equal to 42. Solving for segment AD, we can use the equation segment AD equals segment PA plus segment PD. Substitute the given values, we have segment AD equals 42 plus 18. 42 plus 18 is equal to 60. So segment AD is equal to 60 centimeters.
Now let us proceed to converse of the basic proportionality theorem. If a line intersects two sides of a triangle and the sides are divided into segments which are proportional, then the line is parallel to the third side. In triangle ABC, if X is a point between A and B, and Y is a point between A and C, and segment AX over segment AB is equal to segment AY over segment AC, then we can say that segment XY is parallel to segment BC. Example number 6. In triangle WXY, is segment LP parallel to segment XY? Let's verify if the ratios of the sides are proportional. We will use the proportion segment WL over segment WY is equal to segment WP over segment WX. Substitute the given values. We have 18 over 24 equals 24 over form a proportion. Example number 7. In triangle LMR, O and P are points on the sides, segment LM and segment LR, respectively. Given segment LM equals 12 centimeters, segment LO equals 8 centimeters, segment LP equals 12 centimeters, and segment LR equals 18 centimeters. Show that segment OP is parallel to segment MR. First, let us solve for segment OM and segment OR. To solve for segment OM, we will use the equation segment LM equals segment LO plus segment OM. Substitute the given values. We have 12 equals 8 plus segment OM. Transpose 8 to the left side of the equation. 12 minus 8 is 4. So, OM is equal to 4. To solve for segment PR, we will use the equation segment LR equals segment LP plus segment PR. Substitute the given values. We have 18 equals 12 plus segment PR. Transpose 12 to the left side of the equation. 18 minus 12 is 6. So, segment PR is equal to 6. We will now substitute the given values to the proportion segment LO over segment OM equals segment LP over segment PR. Substitute, we have 8 over 4 equals 12 over 6. Simplify, we get 2 equals 2. Since the ratios form a proportion, then we can say that segment OP is parallel to segment MR. Let us have a recap. Basic proportionality theorem. If a line drawn parallel to one side of a triangle and intersects the other two sides in distinct points, then it divides the sides into segments which are proportional to the sides. Converse of basic proportionality theorem. If a line intersects two sides of a triangle and the sides are divided into segments which are proportional, then the line is parallel to the third side.
So, we were able to learn about fundamental theorem of proportionality. Let us put that understanding to the test by answering the items in the LAS prepared for you. Please take a screenshot of the LAS. Answer the question in a clean sheet of paper and submit your paper to your math teacher. Well, that's all for now. I hope you learned a lot today. This is Teacher Joel Marquez, your anchor teacher. Until next time, keep safe. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pitong paaralan sa probinsya ng Tarlac nagtagisan ng galing para sa isinagawang cheer dance competition. World-class dancing. Ayan ang ipinamalas ng pitong paaralan na nagtagisan ng galing sa pagsayaw para sa isinagawang cheer dance competition kamakailan sa Sentro Mercato, Tarlac City. Ang pitong paaralan na nagpamalas ng kanilang galing ay ang Victoria National High School, Capas Christian High School Inc., Jose Villap National High School, Mababanaba National High School sa San Jose, Estiponan National High School, Tarlac National High School, at Moncada National High School. Kanya-kanyang techniques at iba't ibang moves ang ipinakita ng mga kalahok. Mula sa game na pagsayaw hanggang sa paghagis ng mga flyers, ipinakita ng mga ito ang pagiging consistent ng kanilang routines. Bukod sa isinagawang cheer and dance ng mga estudyante, nagbigay saya rin ng mga guests na sina AJ Balmores at George Delumen. Sa mensahe ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, pinasalamatan nito ang lahat ng kalahok sa nasabing kompetisyon. 2 taon din tayo hindi nagkita-kita at nagkasama-sama para sa ating Kanlaing Festival. Pero ngayong 2023, we're celebrating it live, no? Ang 7th Kanlahi natin. Naiuwi ng Moncada National High School ang 3rd place. Second place naman ang Tarlac National High School at nag-champion naman ang Estiponan National High School sa Pura. Mag-uuwi ang 3rd place ng 30,000 pesos, 50,000 pesos naman para sa second place at 80,000 pesos naman para sa champion. Ayon kay Ronaline Pascua at Darius Nool, mga coach ng Stingers o Estiponan National High School, sulit umano ang kanilang pagod sa pagtuturo. Lahat ng itinuro ng mga ito ay nakuha ng mga bata. This is our first time to be the champion, but we promise to the next years we will bring back ulit yung championship na nakamit ng mga bata. Kung paano namin inalagaan yung mga bata this year, much more this coming years. Dagdag pa rito, ipinahayag din ni Principal Arlene P. Apostol ang kanyang pasasalamat sa Provincial Government of Tarlac para sa ganitong aktibidad, gayon din para sa hard work ng mga bata. Ayon naman sa captain ng mga Stingers na si Jestril Kapinpin, hindi makapaniwala ito na sila ang nag-champion para sa ginanap na cheer dance competition. Pinasalamatan din nito ang lahat ng tumulong at nagturo sa kanilang grupo. First na championship, syempre malaking po sa amin yun. Proud po ang buong Arriba Pura. Maraming salamat po kay Governor Susan Yap sa patimpalak na ito upang mamamalas po ang aming galing at lakas. Ang naganap na cheer dance competition ay parte ng selebrasyon ng 7th Kanlahi Festival 2023 sa probinsya ng Tarlac.
na naging daan upang maipakita ng mga bata ang kanilang galing sa larangan ng pagsayaw. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac at napanonood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Rubilin, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napanonood mula sa Hirona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta sa panibagong araw na ito? Tandaan ang tatlong S: saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may tatlong T: tumpak, tiyak, at tatatak. Handa ka na ba sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon, ay pumwesto ka na sa isang komportabling lugar upang makinig at matuto. Matapos matalakay ang uri ng tunggalian, paggamit ng uri ng tunggalian sa pagsusuri at pag-uugnay sa kasalukuyan ng mga tunggaliang napanood sa programang pantelebisyon noong nakarang episode, patid kong hindi na rin bago sa inyo ang tinatawag na panandang pandiskurso. Sapagkat mula noong elementarya hanggang ngayon ay ginagamit natin ito bilang angkop na pangugnay sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari, lalo na sa pagsulat ng maikling kwento. Sang-ayon ba kayo sa aking sinabi, mga kabataang Tarlakhenyo? Tama! Dahil dyan, bigyan ninyo ng tumataginting na palakpak ang inyong mga sarili. At sabihin, mahusay ako. Nabanggit kanina na hindi na bago sa inyo ang panandang pandiskurso. Ngunit ang karamihan sa inyo ay hindi alam na ito pala ang panandang pandiskurso o nakaligtaan na lamang ang mga katawagan dito. Tignan natin kung naalala pa ninyo ang panandang pandiskurso. Narito ang panimulang gawain. Magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw o panimulang pagtataya tungkol sa panandang pandiskurso. Maglabas kayo ng papel at lapis o ballpen. Nakapaglabas na ba ng mga kagamitan? Magaling! Ang gagawin ninyo
ay isulat sa papel ang letra ng tamang sagot. Babasahin ko ng 2 beses ang pangungusap at ang letra na pagpipilian. Pipiliin ninyo ang panandang pandiskurso sa pangungusap. Sa bawat item ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin. Handa na ba kayo? Kung gayon, simulan na natin. Unang pangungusap. Sa tingin ko, ang mga Pilipino ay may matibay na pananampalataya sa Diyos. Ito ang pagpipilian. A. Sa tingin ko. B. Ang mga Pilipino. C. May matibay. D. Pananampalataya sa Diyos. Muli, uulitin ko. Sa tingin ko, ang mga Pilipino ay may matibay na pananampalataya sa Diyos. Letter A, sa tingin ko. Letter B, ang mga Pilipino. Letter C, may matibay. Letter D, pananampalataya sa Diyos. Ano kaya ang sagot? Para naman sa ikalawang pangungusap. Kung tutusin, napakarami na nating pinagdadaanan bilang mamamayang Pilipino. Ito ang pagpipilian. Letrang A, kung tutuusin. Letter B, napakarami. Letter C, nating pinagdadaanan. Letter D, bilang mamamayang Pilipino. Muli, uulitin ko. Kung tutuusin, napakarami na nating pinagdadaanan bilang mamamayang Pilipino. Letter A, kung tutuusin. Letter B, napakarami. Letter C, nating pinagdadaanan. Letter D, bilang mamamayang Pilipino. Ano kaya ang sagot? Para naman sa pangatlong pangungusap. Ngunit mananatili pa rin tayong matatag, kagaya ng punong kawayan na yumuyukod kapag may bagyo. Ngunit tumatayo muli at hindi nababali. Ito ang pagpipilian. Letter A, ngunit mananatili. Letter B, tayong matatag. Letter C, kagaya ng. At letter D, hindi nababali. Muli, ito ang pangatlong pangungusap. Ngunit mananatili pa rin tayong matatag, kagaya ng punong kawayan na yumuyukod kapag may bagyo. Ngunit tumatayo muli at hindi nababali. Ito ang pagpipilian. Letter A, ngunit mananatili. Letter B, tayong matatag. Letter C, kagaya ng. At letter D, hindi nababali. Para naman sa ika-4 na pangungusap. Bagamat mahirap, ay sinisikap nating pagaanin ang buhay. Ito ang pagpipilian. Letter A, bagaman. Letter B, mahirap. Letter C, sinisikap. Letter D, pagaanin ang buhay. Muli, ito ang pangungusap. Bagaman mahirap, ay sinisikap nating pagaanin ang buhay. Letter A, bagaman. Letter B, mahirap. Letter C, sinisikap. Letter D, pagaanin ang buhay. Para naman sa ika-5 at huling pangungusap, sa aking palagay, hinuhugot natin ang lakas na ito sa paniniwala nating hindi tayo bibigyan ng isang problemang hindi natin kakayanin. Ito ang pagpipilian. Letter A, sa aking palagay. Letter B, hinuhugot. Letter C, paniniwala. At letter D, hindi natin kakayanin. Ano kaya ang sagot? Muli, uulitin ko. Sa aking palagay, hinuhugot natin ang lakas na ito sa paniniwala natin hindi tayo bibigyan ng isang problemang hindi natin kakayanin. Letter A, sa aking palagay. Letter B, hinuhugot. Letter C, paniniwala. Letter D, hindi natin kakayanin.
Ano kaya ang sagot, mga kapantas? Ngayon naman, ating talakayin ang inyong mga naging sagot. Handa na ba kayo? Kung handa na, ang sagot para sa unang bilang ay letrang A. Sa tingin ko, ito ay halimbawa ng panandang naghuhudyat ng pananaw ng may akda. Ikalawang bilang naman, ang tamang sagot ay letrang A pa rin. Ito ay ang kung tutuusin. Ito naman ay pagbabagong lokal. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Sa ikatlo naman, ang tamang sagot ay letrang C. Kagaya ng, ito naman ay pagtitiyak. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Magaling! Dumako naman tayo sa ika-4. Ang tamang sagot ay letrang A. At ang nasa pangungusap ay bagaman. Panandang naghuhudyat ng pananaw ng may akda. Tignan naman natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang sagot. Dumako tayo sa huli at panglima. Ang tamang sagot para sa panglimang bilang ay letrang A sa aking palagay. Ito naman ay ang panandang naghuhudyat ng pananaw ng may akda. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, mga kapantas? Kung gayon, magaling. Bigyan ninyo ng tumataginting na palakpak ang inyong mga sarili. At alam kong nagkaroon kayo muli ng ideya kung ano nga ba ang mga panandang pandiskurso. Ngayon naman, layunin naman natin ngayong araw na may sa katuparan ang kasanayang pampagkatuto na nagagamit ang angkop na pangugnay na hudyat ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa lilikhaing kwento. Bukod pa riyan, na isusulat muli ang maikling kwento ng may pagbabago sa ilang pangyayari at mga katangian ng sinuman sa mga tauhan, ang sariling wakas sa naunang alamat na binasa. Nabanggit kanina ang ilan sa mga panandang pandiskurso na ibinigay sa pangungusap sa panimulang pagtataya. Ngayon, atin itong isa-isahin at pag-aralan sa pamamagitan ng pakikinig ninyo sa akin kung ano nga ba ang panandang pandiskurso. At pagkatapos ay sasagutan ninyo ang nasa pahina 41 ng inyong kompendium na pangwakas na gawain. Ito ay ang paggamit ninyo sa angkop na pangugnay na hudyat ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa lilikhaing kwento. Sa pagsulat muli ng maikling kwento ng may pagbabago sa ilang pangyayari at mga katangian ng sinuman sa mga tauhan, ang sariling wakas sa naunang alamat na binasa. Handa na ba kayo? Kung ganoon, simulan na natin. Ang panandang pandiskurso. Nakatutulong sa pagbibigay linaw at ayos ng pahayag ang paggamit ng panandang pandiskurso. Maaaring ang pananda ay magudyat ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari o di kaya ay maghimaton tungkol sa pagkakabuo ng diskurso. Ginagamit din ang mga ito upang ipakita ang pagbabago ng paksa, pagtitiyak, pagbibigay halimbawa, opinyon at paglalahad. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng mga panandang pandiskurso. Una, nariyan ang tinatawag na panandang naghuhudyat ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa bandang huli. Narito ang mga halimbawa. Ng sumunod na araw, pagkatapos sa dakong huli. Ikalawa naman, nariyan ang panandang naghuhudyat
ng pagkabuo ng diskurso. Ang sumusunod ay uri ng panandang naguhudyat ng pagkakabuo ng diskurso. Nariyaan ang pagbabagong lokal. Narito ang mga halimbawa. Kung tutuusin, sa ibang salita, saganang akin kung iisipin. Sa letter B naman, nariyan ang tinatawag na pagtitiyak. Halimbawa, kagaya ng tulad ng, at sa letrang C naman, nariyan naman ang tinatawag na paghahalimbawa. Narito ang halimbawa. Sa pamamagitan, isang magandang halimbawa ay letter D naman, nariyan ang tinatawag nating paglalahat. Narito ang mga halimbawa. Sa madaling sabi, bilang paglalahat, bilang pagtatapos. Letrang E naman, ang tinatawag na pagbibigay focus. Narito ang mga halimbawa. Pansinin na, tungkol sa, bigyang pansin ang. Sa letrang F naman, nariyan ang tinatawag na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Narito ang mga halimbawa. Ang sumunod, una, ang katapusan. Ikatlo, meron din naman tayong tinatawag na mga panandang naguhudyat ng pananaw ng may akda. Narito ang mga halimbawa. Kung ako ang tatanungin, sa aking palagay, kaya lamang, sa tingin ko, bagaman. Naunawaan ba ang tinalakay na ang pangdiskurso at mga halimbawa nito? Magaling! Kung gayon, ay maaari ba kayo magbigay ng mga halimbawa ng pangungusap gamit ang mga panandang pandiskurso? Maaaring ito ay nasa panandang naguhudyat ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa bandang huli, o di kaya naman panandang naguhudyat ng pagkabuo ng diskurso, at panghuli ay maaaring panandang naguhudyat ng pananaw ng may akda. Maaari kayong magkomento sa ating Facebook Live ng inyong mga pangungusap. Ngayon naman, tayo ay magbabasa ng ilang pangungusap na inyong ikinomento. Kung talagang nagamit nyo nga ang mga panandang pandiskurso. Ayon kay John Paulo Labugen, maraming magagandang tanawin sa Pilipinas, tulad ng Bulkang Mayon, Maria Cristina Falls at 100 Island. Kung papansinin, ang ginamit na pandiskurso o pang-ugnay ni John Paulo ay tulad ng, ito ay nasa anyong pagtitiyak. Isa pa, kung ako ang tatanungin, nais ko nang magkaroon ng face-to-face class. Makikita na ginamit ang kung ako ang tatanungin. Ito ay nasa panandang naguhudyat ng pananaw ng mayakda. Ayon naman kay Kathleen de la Cruz, kung tutuusin, mahusay umawit si Eya kumpara kay Grace. Mapapansin natin na sa kanyang pangungusap, ginamit niya ang kung tutuusin. Ito ay nasa pagbabagong lokal. Ayon rin sa kanya, si Maria ay nilagnat pagkatapos niyang mag-swimming. Mapapansin na ang ginamit niya na pangugnay ay pagkatapos. Ayon naman kay Ivan F. Sepulveda, sa aking palagay, mainam na respetuhin ng bawat isa
kung sino ang gusto nilang kandidato sa pagkapanghulo. Ginamit dito ni Ivan ang pangugnay na sa aking palagay. Ito ay nasa panandang naguhudyat ng pananaw ng may akda. Isa pa, kagaya ng kanilang iminumungkahi, marapat na sumunod tayo sa mga health protocols. Ginamit niya ang kagaya ng. Ito ay nasa anyong pagtitiyak. Ayon naman kay Princess Ariana Bruce, kung ako ang tatanungin, mas mainam na maroon na ang lahat ng face-to-face. So, itong kay Ariana ay may kahalintulad sa komento ni John Paulo Labugen. Gumamit sila ng pangugnay na kung ako ang tatanungin. Ito ay nasa pananaw ng anghudyat o pananaw ng may akda. Ikalawa naman, tuwing linggo, kami ay nagsisimba. Pagkatapos ng magsimba, kami naman ay naglalakad sa parke. Ginamit dito ang pangugnay na pagkatapos. Ito ay nasa pananaw ng hudyat ng may akda. At pangatlo naman, ito ang isa pang pangungusap. Sa pamamagitan ng bakuna sa COVID-19, maraming nagbalik sa trabaho. Mapapansin na ang ginamit ng pangugnay ay sa pamamagitan. Ito ay paghahalimbawa. Salamat sa inyong pakikibahagi sa pagbuo ninyo ng pangungusap, mga kapantas. Tunay ngang naunawaan ninyo ang ating talakayan sa hapon na ito. Hindi ba't napakagandang pagnilayan natin ang kahalagahan at gamit ng panandang pandiskurso? Ginagamit ang mga panandang pandiskurso para ipakita ang pagbabago ng paksa, pagtitiyak, pagbibigay halimbawa, opinyon, at paglalahat. Ito rin ay ginagamit ng mga pananda bilang hudyat sa mga sumusunod na sitwasyon o ayos ng paglalahad. Nais iukil-kil sa atin ng talakayan na ito na mahalaga ang panandang pandiskurso upang mas maipakita ng maayos na pagkalahad ng mga pangungusap sa bawat akda o bubuing talata. Dumako naman tayo sa gawain. Upang masagot ang mga gawain ito, buksan ninyo ang inyong compendium sa pahina 41 na pangwakas na gawain. Mula sa gawain ay bibigyan ka ng pagkakataong maging manunulat. Muling isulat ang maikling kwentong natalakay ng may pagbabago sa ilang pangyayari at mga katangian ng sinuman sa mga tauhan. Ang sariling wakas sa naunang alamat na binasa. Gamitin ang angkop na pangugnay sa hudyat ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa lilikhaing kwento. Isulat ito sa inyong sagutang papel at ipapasa sa inyong guro batay sa schedule na ibinigay sa inyo ng inyong paaralan. Malinaw ba, mga kapantas? Kung mayroon kayong katanungan, maaaring kontakin ninyo ang inyong guro sa asignaturang Filipino. At kung wala ng katanungan, diyan nagtatapos ang talakayan natin sa hapon na ito. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Rubilin Maglalang Legaspi, ang inyong guro sa Filipino 9, na siya ring sumulat ng script para sa araw na ito.
At ito rin ay pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalug guro sa Filipino mula sa Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na di dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas.
and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas? Dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio, at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26, at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mababanaba National High School at President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isang kasalo enthusiast. Ngayong hapon ito, mapalad tayong makasama ang isang napakatalino at down-to-earth na Master Teacher 1 ng Araling Panlipunan ng Capas National High School at isa ring kasalo enthusiast. We have Mr. Ferdinand M. Villanueva. Kasama rin po natin ang isang malapit sa puso ko, ang aking kaibigan, ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators ng Cluster 4, ang Araling Panlipunan Leader ng Arangoren Integrated School High School Department, at kasalo enthusiast, we have Mr. Kevin Chaster M. Cura. Magandang hapon pong muli, Sir Ferdinand and Sir Chaster. Good afternoon, sir. Yes, sir. Hello Welcome po. po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Bago ang lahat, bumati po muna tayo sa ating mga taga-subaybay na nakikinig at nanonood, Sir Chaster at Sir Ferdinand. Unahin mo natin si Sir Ferdinand. Magandang hapon, Sir Chas, Sir Harold. Magandang hapon sa dalawang mahusay na guro sa aralin sa Division ng Tarlac Province. Masaya ako na nakasama ko kayo ngayong hapon na to. Pinapaabot ko din ang isang magandang hapon at mainit na pagbati sa lahat ng mga nanonood ngayon na mga mag-aaral. Alam ko maraming nanonood ngayon na mga high school students, no? Mga magulang po na nanonood, magandang hapon po. Ganon din magandang hapon sa lahat ng mga kapwa natin guro sa Araling Panlipunan na nanonood ngayon. Sa Harold, kukunin ko na ang pagkakataon na batiin din ang mga importanteng mga tao, tagapamuno sa ating Schools Division of Tarlac Province. Unahin na natin ang mahal nating Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Poson. Sir, good afternoon po. At sa ating mahal na EPS ng Araling Panlipunan, Dr. Lamberto F. Gamurot. Pinapaabot ko rin ang aking pagbati sa mahal kong punong guro, Dr. Mariolito G. Magkalas, at sa aking mahal na HT Head Teacher, Madam Munina Escoto Martinez. Muli po, sana samahan nyo kami sa loob ng 25 minutes
at makapulot po tayo ng maraming aral at impormasyon tungkol sa paksang ating tatalakayin ngayong hapon na ito. Maraming salamat, Sir Harold. Thank you, Sir Ferdinand. Sir Chester, bumati ka muna. Yan, magandang hapon po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood dito sa ating kasalo sa radyo. Binati na ni Sir Ferds halos lahat ng aking babatiin. Babatiin ko na lamang ang aking mga mag-aaral at mga kapwa-guro sa Aranguren Integrated School High School Department. Magandang hapon po at sa inyo rin, Sir Harold at Sir Ferds, magandang hapon po sa inyo. Ayan. Maraming salamat, Sir Chester and Sir Ferdinand. Sa araw na ito, tatalakayin at pag-usapan natin para sa ating kasalo sa radyo ang mga produktong agrikultural at mga industriya. Ayan. Ano namang mga produktong agrikultural ang may pagmamalaki ng lalawigan ng Tarlac? Dahil alam ko, maraming mga gustong malaman kung ano bang mga pinagmamalaki ng ating lalawigan. Sir Ferdinand. Sir Harold, alam mo ba na ang ating probinsya ng Tarlac ay napakapalad dahil tayo ay biniyayaan ng may kapal ng napakayaman na at maunlad na mga produktong agrikultural. Ang mga produktong agrikultural ng ating probinsya, pangunahin na dito ang mga sumusunod. Kabilang dyan ang palay, tubo, mais, halamang ugat tulad ng kamote, singkamas, tabako, at mga sari-saring gulay, Sir Harold. Ayan. Thank you, Sir Ferdinand. So mula sa mga nabanggit ni Sir, saan madalas itinatanim ang mga pangunahing produktong ito na nabanggit niya tulad ng palay, tubo, Sir Chester? Okay, Sir Harold. Sa katunayan, katulad ng sinabi ni Sir Ferds, ang Tarlac ay isang kapatagan. Kaya naman, halos lahat ng lugar sa Tarlac ay tinatamnan ng mga nabanggit na produkto ni Sir Ferds katulad ng palay, mais at iba't ibang mga gulay. Tama, agrikultura ang pangunahing industriya ng Tarlac. Palay at tubo ang pangunahing pananim. Ngunit isa ang tubo sa may magandang kasaysayan kung bakit may pagmamalaki natin ito sa ating lalawigan. Alam mo, very excited ako kung ano ang kwentong ibibigay sa atin ni Sir Ferdinand patungkol sa tubo. Sir Ferdinand. Salamat po, Sir Harold. Alam niyo ba, Sir Harold, para sa impormasyon ng manunood at tagapakinig natin sa radyo, ang kasaysayan ng industriya ng asukal o sugar industry sa Pilipinas noong Spanish colonization ay mula sa mga Arab traders na dinala galing Celebes. Yun ang mga nabasa natin sa ating mga pananaliksik. Una, di umanong itinanim ang tubo sa Mindanao. Pagkatapos, ang asukal ay dinala patungong norte. At ang prosesong ito ay umabot ng Visayas at Luzon. Ang sugarcane farming ay patuloy pa rin na isinasagawa sa buong bansa hanggang sa kasalukuyan. Sa katunayan, ang ating probinsya ng Tarlac ay mayroon tayong mga malalaking sugar milling companies. Ilan dito ang Central Azucarera de Tarlac. Familiar ba kayo doon, Sir Harold, sa Central Azucarera de Tarlac? Yes, sir. Actually, nakita ko na yan din. Parang mga tries na siguro. Opo. Hanggang ngayon kasi, still operational yon. Yan ay matatagpuan natin sa San Miguel, Tarlac City. At ang Paniki Sugar Mills Incorporation sa Paniki, Tarlac naman. So sa mga kababayan natin sa Paniki, alam nila at pamilyar sila dun sa Paniki Sugar Mills Incorporation. Sa aking pagbabasa, Sir Harold, at pananaliksik, ukol dito, hindi lang daw ng tubo ay naipagbibili sa mga malaking sugar milling companies. Mayroon din tayong mga maliliit na kabyawan. So may mga kabyawan sa ating mga bayan, tulad sa bayan ng Victoria at sa Hirona noong mga unang panahon. Dito dinadala ng ating mga kababayang magsasaka ng tubo ang kanilang ani na unas o tubo para lutuin nila, para maging inuyat. So nung mga bata nga kami, naalala ko pa, Sir Harold, ginagawa namin palaman yung inuyat kasi nakalagay sa lata yun. No? Yes, sir. At di ba, Sir Chas, naalala niyo pa yon yung yes, nakatikim ka mo ng inuyat? Actually, hanggang sa ngayon, sir, meron pa rin mga nagtitinda ng inuyat na inilalagay sa stick.
Oo nga, no? Tapos, lulutuin nila yon hanggang lubos na maluto at maging tagapulot. Alam ko ang tagapulot sa Ilocano ay sugar. Sir Harold, tama ba yung Yes, tagapulot? sir. At saka nabanggit nyo kanina, Tubuan? yung term na unas, kung di ako nagkakamali, ang Ilocano kasi ng tubo ay unas. Ano naman po sa Kapampangan? Sa mga hindi... Sa amin, Atbo. Master. Atbo, sir. Okay, oo. Okay. So, may natututulan tayo. So, yung mga hindi familiar sa Ilocano term na Atbo sa Kapampangan, unas naman po sa Ilocano. Alam mo, Sir Harold, may terminolohiya akong binigay kanina, nakabiyawan. Ang tawag natin sa isang stone device, no, na pinapatakbo ito sa pamamagitan ng isang kalabaw na ginagamit noong unang panahon para sa pag-ipit at pagdapil ng tubo para makuha yung katas nito na ginagawang molasses or crude sugar. Ito yung unrefined sugar o yung muscovado. Yon, Sir Harold. Okay. So thank you, Sir Ferdinand. Napakinggan natin no kung ano ba yung naging history no ng produkto natin na tubo at nalaman natin na may mga sugar mills tayo dito sa Tarlac. Ang Central Azucarera sa Paniki. At alam nyo ba, sa Victoria meron din, actually nasa plaza namin yan, kung di ako nagkakamali din sa may, facing yung munisipyo namin nasa right side niya, at nakita ko nga na at least maging familiar yung mga estudyante o yung mga bata na ito pala ay isang uri ng kabyawan na ginagamit ng hanggang sa ngayon ng ating mga TarlakHenyo. So, dito, nabanggit nyo rin po, sir, kanina, yung produktong mais. So, ngayon naman, Sir Chaster, kwentuhan mo naman kami saan naman makikita ang may pinakamaraming taniman na mais. Yes, Sir Harold. So, ang mais, Sir Harold, ay karaniwan nating makikita sa halos lahat ng munisipalidad kasi madali lamang itanim ito. Pero ang pinakamalaking taniman natin ng mais ay makikita sa San Manuel. Sa katunayan, ay sa dami ng mga nakatanim na mais sa San Manuel ay nagkakaroon sila ng tinatawag nilang Mais Festival tuwing buwan ng Pebrero bilang pagpapasalamat sa kanilang masaganang ani sa bawat taon. Okay? So dito rin nagmumula halos lahat ng mga mais na tinitinda natin dito sa ating lalawigan, Sir Harold. Kung makikita ninyo, di ba, may mga nagtitinda ng mais, yung nakabaso, yung mga nakaano na siya agad, nilalagyan ng cheese. Cheese, tama. Yes, tama. So yung mga mais na yon is yung Japanese sweet corn at saka yung local nating mais na kulay puti. Okay. Yes, sir. Thank you, Sir Chaster. Actually, nung nag-aaral pa ako ng ang aking master's sa Urdaneta, di ba madalas na dumadaan tayo doon sa San Manuel at nakikita ko nga yung parang pinaka-simbolo doon sa may nila, sa munisipyo nila, nandun yung munisipyo, yes. Meron siyang okay. So, ayan, napag-uusapan na rin natin ang mga produktong agrikultural. Nice ko rin idagdag sa ating usapan ang mga sari-saring mga gulay at halamang ugat na makikita sa ating lalawigan. Anong mga gulay naman ang kilala sa ating mga lalawigan? Sir Ferdinand. Sir Harold, katulad ng sinabi natin kanina, napakaswerte natin sa probinsya ng Tarlac dahil mabiyaya ang ating lupa. Sari-saring gulay ang maaari nating matanim sa ating mga lupain. Ang mga gulay na makikita natin sa ating mga lalawigan, ay ang mga halamang ugat, katulad halimbawa ng singkamas. Makikita nyo, pumunta kayo sa lagsaan ng gulay sa taas ng palengke ng lungsod ng Tarlac, madami doon natitinda ng singkamas, Sir Harold. Marami din tayong mga kamote, iba't ibang mga gulay katulad ng talong, petchay, kalabasa, kamatis, at okra, Sir Harold. Ayan, so makikita nga natin talaga na ang ating lalawigan ay sagana sa mga gulay. Sir Chaster. Yes, Sir Harold. Nabanggit nyo yung iba't ibang mga gulay, pero ang isang gulay na masasabi nating maipagmamalaki ng Tarlac ay ang okra. Bakit okra? Dahil ang okra ay ginagawa palang iba't ibang produkto, lalo na sa bansang Japan. Sa katunayan, Sir Harold, malaking taniman ng okra ay makikita natin sa La Paz, Tarlac. Okay? So, dahil doon, ang mga okrang ito are actually grown para doon sa paggawa ng iba't ibang mga produkto. At atin naman itong iniluluwas sa bansang Japan. O, di ba? Hindi lang talaga
pang-lokal ang ating mga produkto, pang-international pa. So napakagaling, no? Sa simpleng mga produkto, nagawang makilala ang ating lalawigan. Tatak Tarlac talaga nga naman. Isa pang may pagmamalaki ng ating lalawigan, ang mga industriya. Nais din naming malaman gayon din ng mga sumusubaybay at nakikinig sa ating programa ang tungkol sa ating industriya. Dahil kanina nabanggit natin ang mga produktong agrikultural. So ngayon naman, dumako tayo sa industriya naman natin. Sir Ferdinand, kwentuhan mo kami dito. Salamat Sir Harold. Alam mo Sir Harold, ang mga industriya na makikita natin karaniwan sa ating probinsya ay kinabilangan ng pag-iimbak ng karne. Tusino. Ang konsepsyon nga, Sir Harold, sa katunayan ay kilala sila sa burong baboy. Kapangpangan, burong babi. Napasyal ka na ba sa konsepsyon, Sir Harold? Siguro sir, mga ano pa lang, twice, thrice, ganon. Nadadaanan pa lang sa Manila. Tikman niyo po yung burong baboy nila doon o burong babi. Yun ang pinagmamalaki ng bayan ng Konsepsyon. Nandyan din ang longganisa, pagpapatuyo ng isda o daing, burong itlog, pagpapausok ng isda, at burong isda. Mahilig tayo mga kapangpangan sa pagbuburo, Sir Harold. Sinaliksik ko nga ang ibig sabihin na katumbas sa Ingles ng buro is fermented o kaya pickled o kaya something preserved in salt. Kaya halos lahat naman ng bagay na pwedeng iburo nagagawa ng mga Tarlakenyo. Nandiyan yung burong babi, burong kanin, burong mangga, burong mustasa, at yun ay pinagmamalaki ng ating bayan. Naku Sir Ferdinand, binanggit mo yung mga pagkain na yan, bigla akong natakam. Kasi nga di ba, kahit sa mga ganitong pagkakataon, gusto nating matikman ang produkto ng ating lalawigan. Si Sir Chester, taga Concepcion siya. Siguro one time kapag nakapunta ako sa kanilang bahay, siya ay magbibigay ng magpapakain ng ganyan mga produkto. Ang burong babi. Yes naman, Sir Harold. Actually, sabihan mo lang. Kasi widely available yung mga binurong pagkain dito sa Concepcion actually. Sa sobrang dami nga, halos araw-araw, merong mga available na mga produkto. Yes, sir. So, ayan, naasahan ko yan na pag nagpunta ako sa bahay ninyo, marami kang papatake out sa akin. So, maliban sa mga nabanggit niya, Sir Chester, ano-ano pang mga nais mong idagdag na mga produktong pang-industriya naman sa ating lalawigan? Yes, Sir Harold. Bukod sa mga nabanggit ni Sir Ferds na iba't ibang mga produktong pang-industriya, katulad ng mga binurong pagkain, sikat din sa lalawigan ng Tarlac ang iba't ibang tulad ng industriya ng pagtutroso, magiging ang paggawa ng mga sawali dun sa mga basket na ginagamit natin, na yari sa sawali at mga bahay kubo natin. Yan, meron din tayong ganyang industriya rito. Pati ang paglalala ng banig ay kasama din sa industriya ng Tarlac. Kasama rin sa industriya dito sa atin ay ang paggawa ng mga pamintay. Yan, yung mga binebenta sa ating palengke na yari sa buko. Okay? Yes. At meron ding mga meron ding industriya ng paggawa ng mga muebles na masasabi naman nating Tatak Tarlac na sobrang tibay. O yan mga Tarlakenyo, no? Hindi lang tayo sa produktong agrikultural, kundi pati rin sa ating industriya ang paggawa ng sawali, paglalala ng banig, pamaypay, at paggawa ng mga muebles. Sir Ferdinand, kanina nabanggit mo yung tinapang isda or yung pagtitinapang. Kung di ako nagkakamali, marami akong nakikita dito dyan sa Kapas. Madalas kasi namamasyal ako sa kaibigan ko dyan. Kwentuhan mo kami dito, sir, kung paano ba nagsimula ang produkto ng smoked fish o yung tinapa sa bayan ng Kapas. Okay, salamat po. Alam mo, Sir Harold, at mga nakikinig ngayon sa ating palatuntunan, ang tinapang isda, Sir Harold, ay isang sikat na uri ng isda kung saan ito ay naproseso at naluto gamit ang tinatawag na smoking. Yung proseso na pagluluto ng isdang ito ay smoking. Kaya naman, sa Ingles, ang tawag dito, Sir Harold, ay smoked fish. No? Maaring gawing tinapa o tapang isda ang isdang galunggong, bangus, at tilapia. The most commonly ginagamit na isda, Sir Harold, ay ang tilapia, bangus, at saka yung galunggong. Tapang isda o tinapa ang nagiging tawag matapos ang proseso ng smoking. Madalas, iparas ito sa kanin o kaya may kasamang kamatis.
makakakita pa rin tayo sa Harold at mga dakila natin mga tagapakinig ng ganitong buhay na industriya at masarap na produkto ng ating probinsya sa barangay Talaga at mga ilan pa, sa bayan ng Kapas yung Talaga. So if you want to taste yung pinagmamalaking produkto ng Kapas, isa dyan ay ang tinapang Talaga ng Kapas. Pero meron din tayong mga ibang mga bayan na bantog din sila sa paggagawa ng tinapa o tapang isda, Sir Harold. Okay. Alam mo sir, kwento ko lang no, every time na noon kasi syempre hindi ako, bata pa ako, hindi ako familiar sa ganyang produkto ng Kapas. Alam ko noon, yung mga, di ba sir, nasa gilid sila ng daan? Yung mga yes, Harold. Silera sila. Yung di ba nagpapara kasi sila sa tupig. Yeah. Sir, isip ko, ay, ang haba naman hanggang, kasi di ba papuntang Luisita, sir, di ba may mga San Miguel. Yes. Hanggang sa Kapas na nagtitinda rin sila ng tupig. So yun nalaman natin no na naman yung sa amin sa Kapas. Yes, sir. Di ba sir, taga-Kapas ka? So one time, ayan, punta tayo dyan. Pasyal po tayo, Sir Harold. Pagluto ko kayo ng tinapa. Si Sir Chester magdadala ng burong babi. Talagang maipagmamalaki ang tinapa ng Talaga dahil sobrang sarap ng pagkakagawa ng tinapa. Kapag sinabing tinapa, automatic na ang may isip mong lugar ay ang Talaga sa Kapas. Sana nga Sir Chester, merong kay Sir, ay mayroong katakutan. Tinapa Festival, di ba Sir Harold? Ay Sir Chester. Yes. Kayo, di ba, mga teachers po kayo from Kapas. Kapas, yes. So pwede nyo maipropose yan, sir, bilang Oo nga, Sir Chester. na magkaroon ng araw ng tinapa. Festival. Kung San Manuel Festival. Ferdinand ay meron silang Mais Festival, pwede rin nating mai-propose, di ba sir, na magkaroon ng Tinapa Festival. Siyempre ngayon hindi pa pwede dahil alam mo sir, pandemic pa ngayon. Hindi may pagdiriwang ang ganitong magarbong pagdiriwang o festival. Pero sa mga susunod na pagkakataon ay magkakaroon tayo ng ganito kung papayagan tayo. At nabanggit nyo kanina, di ba, ang pagkain ng tinapa, walang pinipiling meal, breakfast, lunch, dinner. Yes. Pwede rin siyang midnight snack, Sir Harold. Actually, may mga nililevel up pang tinapa, nilalagay nila sa pasta. Very creative na yung ating mga kababayan ngayon, actually. Yes. O tama ka sa master, no? Na kailangan maging innovative din tayo. So yung mga iba, nilalagay talaga nila sa pasta bilang alternative sa pork. Meat. Mm-hmm. Yes. Meat. Tama, sir. Yes, sir. Okay. So talaga namang masasabi natin na napakayaman ng ating lalawigan sa mga produktong na ating mga nabanggit. Alam ko si Sir Chester may mga gusto pa siyang idagdag maliban sa mga produktong pang-industriya. Sa inyong sa inyong bayan ng Concepcion. Yes, nabanggit kanina ni Sir Ferds na sikat ang Concepcion sa burong baboy. Okay, yung burong babi sabi or yung tinatawag nilang pindang damulag na sobrang sarap kasi iba yung lasa niya doon sa burong baboy. So yun ay isa sa produkto ng Concepcion. Maliban sa mani ng Concepcion na kilala kapag sinabi kasing mani, talagang naiisip talaga yung Concepcion dahil yung mani sa Concepcion ay talagang malalaki ang buto. Okay? So bukod doon, Sir Harold, ay masasabi rin natin na isang ipinagmamalaki ng bayan ng lalawigan ng Tarlac ay yung mga woodworks ng Santa Ignacia. Yan, kung familiar kayo na karaniwang ibinibigay ng mga trophies o kaya mga medalya yung galing sa woodworks ng Santa Ignacia. So ito yung iba pang mga produkto pang-industriya na maipagmamalaki ng lalawigan ng Tarlac, Sir Harold. Ayan, thank you Sir Chester and Sir Ferdinand. So, sa ating mga taga-subaybay at nakikinig nanonood, ngayon alam nyo na kung ano yung mga may pagmamalaki ng ating lalawigan at lalo na sa mga munisipyo natin. So bilang mga Tarlakenyo, narapat lamang na tangkilikin natin ang ganitong mga produkto. So nakakatuwang isipin na napakabunga at nag-uumapaw na naman ang ating mga natutuhan ngayong patungkol sa mga produktong agrikultural at mga industriya sa ating lalawigan. So bago tayo magtapos ay since bumati na kayo kanina Sir Chester at Sir Ferdinand,
nais ko din namang batiin ang aking principal sa Magbabanaba National High School kay Dr. Reynaldo Doria. Gayon din ang aming mga head teachers at sa lahat ng aking mga co-teachers. Ngayon kasi nag-start kami ng modules for the second quarter, so binigyan ako ng chance na na mag-absent muna dahil ito nga mag-i-air nga ako, mag-broadcast nga ako. At sa lahat ng mga grade 9 broadcasters din na nagpapabati. So hello sa inyong lahat. So maraming salamat sa ating mga panelists, ang ating Master Teacher 1 ng Araling Palipunan ng Capas National High School at Kasalo Enthusiast. Gayon din ang ating Araling Palipunan leader si Sir Chester mula sa Aranturen Integrated School High School Department. So maraming salamat Sir Ferdinand at Sir Kevin Chester Cura. May mga gusto pa pasalamatan, Sir? Salamat po. Yes, maraming salamat po. Sir Harold, nais ko na rin batiin ang aking school head na si Ma'am Elma sa patuloy na suporta sa mga ganitong gawain. Maraming salamat po Ma'am Elma at sa aking mga head teachers na si Ma'am Sheila at si Ma'am April. Maraming salamat po. Sir Ferdinand. Sir Harold, at shout out na lang po sa lahat ng aking mga kapwa guro sa Capas National High School. Maraming salamat po Sir Harold, maraming salamat po sa tiwala din na binigay sa atin ng ating EPS Sir Lambert. Hanggang sa muli po, sana magsama-sama muli tayo Sir Harold at Sir Chester. Yes, maraming salamat kay Sir Lambert. Muli, ako ang inyong segment host, Mr. Harold Gigiam, ang Araling Palipunan Coordinator ng AP Department sa Mababanaba National High School, ang President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at Kasalo Enthusiasts na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayan lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging maka-Diyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Maraming salamat po! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil